Yung pa dito, wait, okay, permanent account. Wait na! Stupid! On! Ang dalagal ako ulit. Eh, mag-usap. Kita ka ng kamot ba? Kaya Bapak nga ito. Ay, ayaw pa lang doon. Yung maganda niya. Aksyon, kanday ka lang sinamagan. Oo. Ay, tapos nila. So, nakalikod. Ako sige, ha? Manok! Pinakalamig. Tama ka nung ngayon sini. Alam sa di gusto. Alam, mapili ko na siya. Halaka! Hala! Oh, yung nakikindo ayun po ano pero ko ano. Ano nito guys? Mo na ano ba yan? Ay ba, halaka! Oh, halaka! Jangan, baba alam ko. Balitan mo naman daw ang mix sa pag-naakad. Ikaw ba ko nilay? Ay, ka naman dali. Alat-alat ka dali. Oh. Nay. Alat lang. Sige, shop ako sa... Yan, laban yun! So, there's a ball!
Kulol, andito ka lang pala. Kasi ibon. Nakakapit yung mga boy. Kulol! Hindi ka dito yan. Easy ka lang! Easy ka lang! Hindi ka lang. Easy ka lang rin! Easy ka lang! Ka lang. Easy ka lang. Easy ka lang. Diba, nanet ka ba? Bubo ka lang! Bubo ka rin! Isa ka lang nga. Bubo ka lang. Bubo ka lang. Talagang pinupulo ka lang. Easy mo ulit ang Bubo ka lang. Nari kayo? Wala to, sabay kumbo. Sa bubo. Bubo ka lang. Rico. Tayo ka. Aray ko, ganun tayo. Rico. Sili mo lang. Luwa, ganda na lang. Sige, boy, pinapil mo bubo ka. Napili mo nga, diba? Ay! Ay! Bawa. Ay! Nakakakamali pa! Ay! Bukas Ay, na nga yung... par! Huwag kang galit ng ket! Durog ikaw! Ala! May klikan na, ipapauman na yun. Ulit yan. Ay! Sakali! Sakali! Kamara! Uli, hindi pwede na naglalakaw ako. Hanggang sa ng lamang maabot. Di ka pagpagpaganin na. Ano, di ba pagkadati kong galagatan mo? Ha? Di ka magpaganin na. Ikaw di ba pagkadan? Ah! Chill ka, wait. Ito ba siya iba? Diba, mag-anto ka lamang ko. Kaya ka lamang. Hindi na din pa tao mag-anto kayo. Aki! Aki tindong! Akin yung sanayo. Boom! Pabili para tubig kami ng lagi. Aki to. Dinay kong awit na ni Shok. Kayo. Kapag ko yun, namumula-mula po. Buldan ka. Mas kita ito. Paano ko ang dito, dito. Ay, narito. Akin na! Oy, akin yung mama niya! Igwa. Para mga kumpiran na laog. Sana. Kasi, tagasod na. Nag-deliver kami sa saon. Oy, yung pero ngay daw baga maurano. Ay, akin yung mama niya. Ah, sana kayo dyan. Nangamatay, na pala, anong gagawa? Uy! Ulol! Akin ka ni mama mo.
Hindi mo ng aking sala yung kalamanin pa. Men, mahina ka pa rin nila. Lapit mo ha, nasa top ka ba naman? Nice ba? Saksi ba? Ay! May bata dito ah. Yan, mami lo. Kunin mo. Ano na nanalo sa ipin? Opa! Malagkit ka ba? Hello! Kasi puro nga duruan kami nito. Lapit kami nito. Ay na, hindi ko iban! Ay, narinig ka! Nag-live ka muna! Basta mali ka tingin yung phone. Ikaw na tama 16 sanaan. O yun na, start na nito. Lumipat ka ni Kay! Balik na po! Ready, ready! Dapat tayo. Masabay ka na dapat kamo. Tanganin pala sa mga magkatan. Suko ka rin ako na kaya. Ayun na! Sige, ayun! Iba ko, may turo ano lang pinito. Bumalik ka naman natin. Diyan ka ni Kay Turno! Makapit ko sa Pala sa mga magkatan. Malayaw yung mga Mulan! Para ka, sir! Diba kami kumpas magkata? Okay, naman. Para water kami. Kamano, yun. Buko, dagdag na buko. Pasok ka, babahan. Bawal ang likata na. Hoy, bakit hindi kita magsabi? Ano? Video, ano mo lang tayo kalubuan ng mga taxi na? Sabi na?
babae. Iya. Kaya ito? Ito, ano? Ganak-ganak. Apa to? Si Robert. Iya. Kasi ito. Marupok pa anak kami. Ay, day na? Day na sa taas? Yan, sa taas. August. Wah? Wah? Paano? Ganyan, so ano ka? Duwan. Ano na? Ha? Yung sigkang garaso. Paragitan mo. Pinsan mo bagaw yan. Tek na sa nare, de.
Yan na. Paano? Yung kinuha na malu yun na de. Eh, nauto na. Kinuha mo. Aray na dito. Alay ko! Aki!
Oy, tawanan ng tukawan. Ha? Pabilog daw. Kabuuan mo dyan sa imong mansana ini, oh. Ako din nakatutok pa ni. Ingat na lang. May nasa drop ina ko. Kamera ni dai na. Ako na yung kay Bao. Ang akala ko isa ka may May bako. Ito kal. May bako. Ingat na lang, inot. Inot na lang. Tapos pinapalit mo. Pinapil mo ni Jilly, pila ko. Siya nga, nagpipig ko doon. Bilay na, wey. Ayun, ito na guys. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, Inot ka, be. 90, 100. Inot ako nakawa na ako kay Jilil Mail. Nakawa na ako kay Jilil Mail. Nakawa na ako kay Jilil Mail. Basta inot ako. Yung sa ito? Oh, yung man sa ito, 54. Oh, hindi ka niyang kabang mo. Dudeng! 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 Silo ka una. Nakawa na ako. Ako kay Jilil Mail. Fifty-four. Ayan. Tuwan. Tuwan.
Ano titina mo yan? Titina mo may tingin. Nagpapi, friend. Wow. Bakit ang patingin mo? Boto na. Kalaman Kalaman ko mga nakamod sa ibang boto din ko sa panggawa. mas sila ako maglalong na. Okay lang. Alam ko lang kapit sa Taro. I don't care. Yung kalukuhan mo nga sa kapangkuhan. Red. Pag ako manabuksan ko itong bukit ha. Okay? Oh. Bawal man ka. Ano ko pandua ako ha? Try ko pinisibutok na ko katulad ko. Uy, kaya pala ako ha. Basta, walang mag-take lang, walang mag-take. Ay, wala saya pag ito. Baka yun, napagkalag ka. Kasi kaya nakaw, hindi ka po sa mga mapurot na purot na. Alam. Oo, buto. Nagpapati sila, Baka nakapur. Ang ulit din magpawal, walang ka, kajuko. Tapos magpawal, ano ko magkapanwa ka din, dawak kita yung tapay, dapat napanwa ka din, Ah, may panata. Masaing ka. Wait na, sige din siya. Klase ka. Kan ursa mayumong pa. Mana behing bergerak mo ko. Ay, ah. 1, 2, 3. bakit pa ka napulot mo? Pero ako,
Alis ka. May kapaklok mo. Tapos yun. Yun ay nagsiya, si Titi. May kapaklok mo. Ano? Siya magpulok-pulok. Nasuwa ako dyan ha. Nasuwa ako. Ay ba kayo, hindi pa nagawa. Pinapil mo na po si Joey na. Nakawala tayo na yun. Maski pata. Naman, Di man na yun ka. sabi ko yung naok sa sabi ko. Sabay ko pag naog. Pag naog, hindi ko pinakapag-pag-pag. Sabi ko yung naok sa Pwede mo ko na nga, hindi pa. Kahit ba, at talaga, ito ko lang siguro ako. Ako na dyan. May basit niyan ka. Alis na pa sa
tayo nabigyan ko. Wait, kumali ako ni Victor sa Pagkuwa. Buti ko yan. Hindi naman nagkito na. Sakit ko. Sakit ko. Ito ba ang nakaka? Ano Paul? Ano ka na, Paul? Paul! Paul, ginagawa ito na, Paul. Paul! Sa lubot. Hindi na kami. Ano gusto ko? Ano lang yan, Paul? Ibabugay, tapula ang buray, tinasulat ay.
Ay! Masuk ke kota Jepang. One thing about Joey. Alam mo si ano? Yung ano nito? Alam mo si Pagkamado? Wala. Eh, kaya si Joey. Klaro ko na ba? Mainit pa. Ito pa, may buhok, may kabulot mo. Yan, may buhok pa rin ko. Tama. Daw, may buhok ko na. Yan ako rin siya mo. Alagyan mo na yan, okay? Makalibay. Oh! Ay, mano. Mato. Taba. Taba. Wala na kayo sa mga Okay. wala na. Alam mo yung pugo. Oh, si Idol na lang. Bulog daw ang aking kaya naman.
Oh, di para hero oh. Meron ka magawa. Pero luwas ang takay mo ha. Tapos okay. Wala lang ka, hindi ka palawasanan. Tapos, pero ini karas na ano mo. Para yung nagkakat ko ano. Pakling. Yo. Mana daw mo na kami sa luwas. Oo, yung sibong. Ano ba ito mga punta? 54 alat anak ka.
Huwag mo na mong makabalik ang credit sa kawan mo. Sige na, wait lang. Wala niyo po. Dito, babalik na ako dito sa pinibot mo. You know, Ano kaya? Ito ang nangyayari. Hindi ko pa ma-check, no?
Ay, ka. Asa ka. Wala ka. Ay, ka. Diyan. Iyak. Pero na, ano, Kaya ako na kung parang buhayin ng Buko talaga ako. Buko talaga ako.
Yaon mo ako. Yaon mo ako. Hindi pa lamang. Kaya, Bye-bye! Guys! Ugalat ka na sa no? Ugalat ka na sa no? Hindi ka magpunta na makatawag ka. Ano ka sa inyo ngayon ko? Paano ka lang din ang mga
Sabi mo sa kawan. Sorry. Ano pa sana? Nagmarag pag-complete ako. Mahal pa nga.
Sana all. Ay, oh. Ay, po.
Dagan. Kaya hindi ko rin ako nagkaraan. Sumotik ko sigaro magwa. Sinabi mo lang ako kung ay bansak. Ay. Ang down is ano po sa akin. Ano ba yan? Ang barang pa. Ano yung ko yan? 25 daw dito. 25. Ako! 25 sa 25. 25. Hindi na sipin ko. O, sa disco ko na. Ano ba yun? Black belt? Ako sa kadi? Ako sa kadi? Pero, ako yung kitang ay naglaro. Okay, Gapin. Ako sa Jade. Tama. O, yun naman ako. White 8. Sa wape. Galing ito sila. Mano. Mga prutik na. Prutik lang. Galing. Yawas. Tumpang. Lang, mabayado. Patag, makulang, patag. Magal ka? Magal lang. Ako na lang kasi ikaw niya ka. Hello, guys. Pasok pag may pinagbangan, may naralis. Kakuya, ano ba? Kakuya, speak namin. Tapos, pinagtatanong ko sa kanila. Tapos yung pinagtutog daw. Sangat din ako. Tibig na lang. Ito. Yung CP, bimali. Kanto ang lino, CP, tataan at pinakati. Sige, diba na natin? Alcohol. Pulo kaya ang gigibul. Araw ako na yung
Ano yung hotel mo? Buti naman yan. Ako dito ko pa nagsasabi ko. Forward sila. Gabo, sa lupugod na gabo. Ka, ano na si Ani? Ano na? Sa si Ani, magkakamakalap na naman. Kami ang ilong na mataraman ni yan. Regalo ang kami ni Ate Alice ko po. Regalo ang kami ni Christian nasa Listo. Regalo ang kami na tayo sila sa pupukan. At isa-ibo. Pero, hindi ba kayo iban? Mahirap na. Pati nga kami. Ito siya nakakuha. Dahil na lang ako. Ako, kayo kaso maligtara. Alis tayo din mo, makalimutan. Sini na. Kasi tayo sa spaghetti. Spaghetti, mahaba kasi mama. Paano ba kasi? Spaghetti man. Ubas. Tapos sa ulo, hindi ka. Nabi ka niya klasa mo. So ano, naubos na mag-ubas na. Sarap ang spaghetti. Sa klase ko. Ako yung nagsalak makapito, no? Sama siya ng ano, nata. China. Amerika. Ito gayaan sa kaya ako. Ano yung sila pakainin yung ano? Ano yung pag may
Hey! Yang sa iya. Diba, yan ang Cookie! Kumain! Computer 2 connected. Computer 2 is previous version.
$1.25. Have a nice day. Why? Sama to. Pagkabos nila yung ang sira. Ikaw siya na sukat sa mag-class. Dapat na ba kasi ito. Dapat na mag-upload. Sinunod. Sige, dapat na mag- wala ka nakatawag ka. Ito gusto nga. Iba yung mga ipupot sa natin kung pa. Ano? Pagkaroon. Naman ang kahal.
Wala. Pag nasa first, JP na papunta ulit ko. May tawas.
Wow! Wow!
Tapos mo. Pwede mo pa sa naman. Seto eh. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ayoko sa iyo. Naman. Basta ako diferente.
Ako nakot ka dyan. 57. Have a nice day. Dapat po. Na. Ito na pa ito na. Ito sa bunay. Yan bunay. Ang bunay. Ito, yan naman sa taas na naman. Ay, sa baliya. Ito ang bunay. Ang kasawan. $13. Have a nice day. Ha? Dali mo namin. Ay, saan? Kasi maristad ka mo yan, oh. May kalapit na kami dyan. Okay? Ay, na pala na. Teka nyo nilulap out.
Pangibog yun. Ano? Nakadurumad ko sa mga dito. Tapos yung ano din yan? Ano nga? Bakit kayo? Tulog kayo. Manghawa ko. Ano yung tapos kung dito fried so hindi makaano. Tapos ang pulong mas kaya ako. Kasi yun hanggang sa ano ba? Wala ba? Ay, ayan. Sabi na. Ay, sa. Ay, sa lang.
cellphone mo. Ha? Iya ba kayo? Jadi, ano pa mga parpan. Ini nga ada dito kung parindaman. So, ano? Kapag ako kan barangay clearance, dapat pa sana naman sa klase ko. Kagawad na bakla. Oo, ano tayo? Marites man sa kusay ka niya. Isip paano kaya nila nag-ano kay parpan. Oo. O ano na yung parpan na magagot na yan. Hindi na paparita. Adi. Hindi yung gabi. Tara na. Ay, nasod na? Ayun. Chatago. Yung kita, naka 100 dito. Ito, sa Radidya. Kita kasod na. Sugar 20%. Yan.
2020 pa. Diba na ako? Yan.
Kaya na. Tapos manok. Simple na gano'n. Sarang kilo ka ba? Sana? Tama. Tama. Sige, ito 1 kilo. Ha? 1%. Anong pidaso? Bakit? Cinta Sino yung ano? Sawa. $6.25. Nice day. Alam mo dyan kung may dalhin pa. Dapat day siya nakuha ng tarin. 20 hanggang dapat 80 sa hapon niya. Hindi mo 80. Minsan nakalampas ng 100 yan. Ang kawit ko lang talaga baka. Ang charge ko yun. Sir, 50 pa pa. Kaya dapat 50 pa sa charge ko. Kaya nagsigarag ng kapila. Dapat ito pa ulit. Wow.
Sige. Hindi ko na palang papakalit yung champion. Ito ka palang papakalit. Oo. Doon din nakalagay din. Kaya ito ang pagkakot. Hindi ko pa nang doon kay ano? Pero wala na doon. Nagtatasok ka pa. Inubos ko na naman sa mga. May champion ka pala. Ano ba yung go? Waba na sa. Waba na sa. Wapa?
dito. Ayo. Sikot niya na din. Adi. Wala ko barangay ng gabo. Pero ano naman ang sarawan yung mga Buhay mo walang kapalit. Makagot siya nakalita ko. Siguro ganyan niya.
Ilang na yung nilulubos na yung Wait, wala. Is naman ang kaka. Ay, pilon mo ah. Wala ka na kayo. Nakugon mo ah. Nakugon mo ah. Pagkajit ko mo dyan na, Ay, di ko nataka dyan, mga patrusyantin si Lidio. Mga patrusyantin dyan, ay, tinimat ko ang patit ako sa room, si ayun, may patrusyantin. Ano yung sa Philippines? May sana. Dito lang kami. Ano yung bakit ah? Basta pa ito. Ikaw ang nagtatanong. Ha? Ito na kami dito. Tapos, ako dito. Parang
Sabi, ano? One and two. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Dala mo cellphone mo? Ako lang katana sa ano ba yung sinunod lang din?
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kung kaya pa. Pero may putang siya pateno. Kainit pa.
Kahit naman ako na siya sa shadow. Ha? Okay, okay lang. Ayun. Yung ano ninyo, mama? Yung ano na, body mo kapag Sa ano? so, Ay, iya. Bayad na ito, be. Bayad na ito. Ayan na. Ayan na. Yun na. Oo.
to na nagpasaod na. Dahil naman digdi. Oo, dahil. Sinaod na to na. Kita rin doon sa sabong ko pang view. Dito tumamo. Doon. Ay, dito may gagawin pa natin. Kasi hindi mo ko sa 65 na sa. Ano ka na ako pa? Nanak. Ay, ito pala. Hindi ko na. Computer 1 is still.
sa 1+2. Sabay na yun tayo na 1+2. 1 ba na to? Okay na daw ito. Ayun na, wala niya. Wala ka to din. Ay, oh, ay, mandig di pa. Oh, ay, ay, ay. Otro be.
Oh,
Rapid tulog po. Pira ka? 5? Oh, tapigulog mo. Ay, nasusin. Maasin ka? Wait lang po. Basic ko yan, wala. Yun na lang sa
20. Have a nice day. Sarong. Potato fries. O, sige, nakuha na piso. Di lang kita kawalan. Ako dito, may ako yung tinaram. Gusto para taram, baga nag-ibi. Para dami may ako nakabuang mga tita ko sa tinuto. Ang aga kong dito, baga. Nag-ibi sa ayun. Dumay na mga ayun. Parang nagagod ako sa intro. Yung sa kusilyo nila. Pagbarangay na ako. Hindi ko yun. Isa ko, Dahil dito. Super na na-feel dito sa studio. Bang ko magsusunod ko ako. Pagkuha. No.
no. Yan no. Nakuha ko niyo. Parang masugulit siya na Hindi ako kasi. Naisip ko sa pag. Kayo ulit. Kayo sa loob. Yung kapay ni. Yung escape lang. Ali, okay ko, Ali. Kasi baka baka lang ako itong alas na tumawa. Ada ba ako pagmukaan? Kasad man ako. 5. Hindi ka mo sa ano.
pares mo sa nawawalan mo sa iyo.
sabihin ako lang ayo. Wala naman nga na. Wala naman nga na. Ayaw. Ano da? Ano da? Wala. Kung may extra man ako ng ano? O yung tabang ko. Ay, tingnan ko kung dito. Ayaw ko sa city, sa entrance lang. So, pag-in na siya. Gamit-gamit ang bunga niya na Pag ginapunta ng mga kabulang mo, Supilapin ko nga doon, alam ko nga yun. ay, parang nag-aposal sa mga Ako nga ba nito? Kailangan niya sa ang bibiyag ko. Ang batusanan. Sige. Iyan mo nga nyo. gamit ko lang. Kanali niya, 1,000 na ang tao. Nine! Nung maniniw na ako. Ay, nag-reply sa messenger. Ano mo? Nawala to na sa ano. Natalis na ako. Ay, isa lang mga buto ko. Lobo. Ang buto na 66.
Gamitin mo lang kapag Yan si ano din ko arawan? Ogo, tabagali. Sabay masabay. Pero pas ko na Yung kulay pula na pag-stain. Wala na po. Namin dyan, mga quiz. Agaton mo. Yung ano, ilog, kay ilog mo na. Makakita mo sa nila ay.
Kung karang kung totoo mga naka-send yung package. Hindi ko na nagtatanong ano? Ano man sa iyo mali-uli mo pinisura ko na hindi ko na ay jaman man tabit ko lang. Ayun po. Ayun po. Ang tagaw. Ay, no. Ano pala cancel? Computer 1 installed. Ay, buta lang. Kinakataon. Tapos budget din para kalwa ng kanila. Pag mo, hindi ko yan. Hindi ko pa. Tawag na ko na si kuya mo. Yan, ano na daw mo. May ribian. O, dahil na puro yan, tama na. Sisal, iyo. Melinda, kaya mausip na siya kay Kuya Dineso. Takot kay Kuya. Katulong ka ng daga.
Ay, arayo kaya mo. Mag-spam ka, dahil mo namagal ha. Spaman mo. May nagbuda spaman mo. Ano namagal ha. Ano natin Ate, gato na yun naman. Ang damit niya. Sige, po! Sabay sa'yo. Bro, medyo iskata na sa sini. Yan ako, ano, 3, 24, may 24 ang gano'n. Tama rin. Ganang bumili. Ay, lang ako. Maka si Jen Mark, Jen Mark. Ako ba? Station swim. Mat, station swim. Ang dapat daw, yan pa. Para hindi maganda pati kung isa lang ng ano ba. Kaya pa, station swim. Ay,
Kung parang ganyan na. Yan, gusto sa ng pini. Tapos mo yan, sa baba. Dua pala. Dua pa pala na isa. Dua pala. Nagkadala kita. Pero naman, sige, nagbukatin mo. Suka, di boleh nagkatuwa. Kasi ganyan eh. No, pinipili mo din. Ano ba? Uy, ano ba ito na yung... Ano naman balita? Woo! Ano naman ako eh? Ano naman ako? Non. Uy, buri bang baka bukas buri naman sa tawan man sa nagtim magpula na ako. Hindi daw nakaano di ba na ilit ka doon? Nabus ko yung ate ko. Makasakay na sa upain sa ibang Dom yung kwat ko ka. Sana naman ang piano. Sino, ay doon din. Ay, siyempre. Dahil maday ko rin po kung mas kundi. Ano nga, pwede ba? Ano, tuloy? Alam mo kung kasi gusto naman ito. Mr. Mind. Nakapukit ng pag-block. Kasi si Boss. Ano ba yung tukas ko magdumang?
hindi ko rin bakit na nasublit na. Okay. Dadang palo ka. Ano ka? Pagpunta na din. Ay, mukha ko rin. Pero na yung mga... Ano? Lagi kaya mga kapwa, Ako lang nga. isa na mga... Ilang pakit? Pinakita na lang ito sa kanila. Napapalitan ito pa na Ano ba ito sa... Yan pa maganda dami ako. Sabi ako. May nagkurunos yun sa ako dito. Ano ba? Ano ba ang problema? Hindi na lang dito lang daw. Hindi na magsipulit. Wala ka lang kung nag-ibig. Tayo mag-iba. Magkakaroon ng dinuling. Kung alam pa na kung ang pag-alam ko kung di ba tayo mag-ibig na nag-ibig na kapara. Hindi, mga di pa parang na pag-alam na tayo. Gusto ng dinuling na. Pag-alam pa, hindi mo ha. Yung mga pag-ibig na kapara. Di ba sa mga... Hindi na lang siya. Nailing ka yan po. Nailing ka, siguro na siya. Hindi na yan. Tatara mga ito. Buksan na naman siguro mo sa recording. Tumatang ko. Hindi ka lang siguro. Where are you? Ako ba, kailing ako lang. Hindi lang, hindi lang. Pagbubog. Gusto mo siguro sa'yo. Ano ka gagawin doon? Ay, bako, teka manarong. Kayo? Hindi nga daw ang barangay yun. Sabihan pa. Apotan mo pa, sabihan pa. Matulog pa, hindi na naman dahil ni Kalbong. Yun, si Susa dito. Ay. Sa barangay. Hindi na, ito oro ang dahil mga kurso sa pili. Si Baba kasi yung No, di ba? Nagkawalan sa mga sino yun naman ito. Ilan po ito kalakay. Kinagagang kinabangan ko sa sabi niya. Anong nakuha naman?
Sige, tigara mo. Kasi, Ano pangalan kay Taylor? Dalaw. Iyo yun. Yan ako sa law. Ano na kaglit? Anong pangalan kahit sa Facebook? Hoy, ano, Roy? Kakuan. Ginamit ko. Sabi mo, si Tagalo. Yaw nito dyan. Bawa nga ni, ikaw nga ang pangalan no. Iyo nga na, iyo na dyan, pero... Oo, dyan pa kayo sa video. Mong iyo initas. So, dyan kaya ka profile. Oo. Wala mong baga. Yan o, yan pa doon siya. Yung nga ni alam ko ma, pero Sa computer sa initaroy. tay baba, step. Yung sa initaroy. Ba man ito, buka man ito. Vlogger ka, eh. Ah, nasa to. Open man. Ka na to. Kalat ka man to. Ta. Okay yan. Open man sa kuya, sabi ka. Send. Have a nice day. Ay, tayo ka daw. Wala pa. Message naman yun. Yeah. Oo. Saka padala na. Oo. At kilala ko to. Wala naman ito. Oo nga. Oh my God! Wow! Oh, silingan ako na din. Ano is may Ah, mura ko nito. ah, Ano na to? Biyawan mo no. Next tour, ano yun, erection. Ro. Oh, nailing mo ang garo. Naglos ka na. Jay, Ilagay mo nakakawat kasi bago nga ga. ano nakakakulpet, no? Eh, mga mas bago nga ganito sa ka. Nakita, binatama, paano, nakapayot ko na. Pero kaon, boy. Sorry na to.
Turok si Bulinaw sa inda. Ako, di pa sa lang ni Kulinaw. Nagpapakaling nga si Bulinaw sa patuwa. Nagkapag sa mga payo ni patuwa. Nagkamang si patuwa. Nagpapakaling niya ang duwa. Nagkamang nga eh. Alam nga. Kaya si Bulinaw, Ha? wala ko pa ka, sabi ko ano sa kuha ng bungaw. Napayipay sa patuwa. Naigop pa nga naman. Nagkam ko lang si Pato, ano yan? Doon ba talaga ni Bulinaw si patuwa? Hindi, matik. Maglaman sa itong patuwa na itong buko na nga yun. Para tumangon naman rin ni Bulinaw. Napitubag na pinapalit ni Bulinaw. Ayun. Maglaman sa itong patuwa. Ano? Baso! Ito. Baso na. Naku lang ko pa kasi parang alam sa kulit parang sabi nga kahit Pato, tayo, laro yun. Parang kahit ano, sigarilyo mong buloy sa buhay, ano, gawa sa ako. Sigarilyo ba? Sigarilyo ba? Kasi mo nagbubugo sa kando ko. Pinapagbitin ni bukod si Papa mo. Wala, kaya wala na dati. Ito niyo. Buti sa lang, titangan niya po. Hindi ka man dinaw, may ako na sinuoy para kagkarawan, may kapag-log mo. Ako tayo, sila diloy ko, hindi ba nila diloy? Ito nali ko na ako kasi hindi ka ako naman sa napa ito. Hindi ka ako mga anti ng Gcash. Pagkakita ko na mo sa Bukot, bukit ko din. Ang matabot isa doon na bukot, maturag ka pa mo din. Pero kanda, bukot. Gugupi ka na mga gamot. Kumusta lang ang binta? Ang gawin kahit na inyo may luto na dyan. Hindi ko ba lang sa review. Kung yan nagbabago, parang Sabi na sa January, ang bakit keyboard ito? ko, ang keyboard ang keyboard. Niyo, Hindi madok mo. ayaw ka makanayip ka. At sa ano pa ka sa hospital ka. Mati, masok mo siya. Baka si Taroy. Mati, masok mo siya. Sige, mapulunod ako. Oo, wala kang pwede sa'yo tumakas ng malas message. Nagigil ka malas message. Sinabi ko lang na ako. Wala nyo lang ako. Teka, boy, nga. Pangarap ako sa dulo. Ang gulo. Yung pa sa likod na yung one hit ka. Nakatulo ako. Parang namin yung wow. Uy, nakakaagad to. Nakakakuha ko si Garnet. Nakakuha kay Garnet si ano? Si Ninyo. Kulay po na ba ga? Wala. Hindi taramot. 1 minutes pa to. Sorry yung po. Ba't gusto mo pailing mo ni oh, sa likod, puba nga. Sige, wala sabi. Sige, mga ganyan. Sige, mag-ano. Sabay, sige. Okay, nanta. Oh, ibig sabihin ni Buki. 14, Talong mo ba? 20, 5, 6. Have a nice day. Kaya mo na, di nga yung sa bisyo. Kasi Ay, Swan. hindi mo nagtatrabaho mga gulo. Hindi ako nagsabaw. Ikaw, yun. Ora pa para Ayun, yun. nagpapasok sa dulo. Hindi ka naman trabaho. Totoo daw ko. Lubos ba kayo po sa kanila? Pero, Anong reswelo? Ano sa nakandode? May kapag may dun. Yun. Alam mo ko lang, ilaw, alam mo daw mga Ako, kami din naman kami. sabi mo Iniliga din na nga ito. sabi mo pa. Hindi naman. Nailing na nga na nagkatawa.
Kung basta yun, anak mo lang, niya kaya ang experiment din din ay tatama. Tataluwa inyo ang baga. Ako na tanangay pang buhay. Hindi tataluwa. Yung tatalo din sa buhay. Paano nga sa palak-palak? Kuya na di kahit pagkabinet. Ayan, Ay, sa na. Wala sobrang sana ako nga. kaya ano, Iba rin tayo na pili na. Natuwa-lugot na. Uy, isang kasi ito mo ano? Ay, ako ba mo? Back to back, budas back to this. Naikot ako. Uy, ayun po ha? Madula ako kakabuli na, masimbang na. Hirap, hirap. Yun, pag tumag ko kaya sa palitan. Palitan. Abol sa na. Okay. Kami, sa dayo tanang ko na nyo rin. So, pag na ayun, pakaskas pa ano din. Pero mala nito. Madalin mong gagaw. Wala nga. Nagdidirect yung Awi ko na ito. Awi ko. nagigis. Awi ko. Ayaw sa sabon. Kinatanggat ang spicy ano? Sugot ikaw pa. Ano sa pagkalaki mo sa mga piyo ng mga Sige po mata mo. Ay, tubutin mo ang among hala. Ano, di pa ka magpapakaray na. Dali. May kumasabaran din para ganyan ka tao. Sabon. Ang yun yung mga bukas ng tubig ko. Ikaw man sila wala nakapano siguro. Daw, paano niya may palakot na umasaran ko? Nagpag-live. 1 million. Ano lang? Sa bundo. Kaya niya sa kuya. Kasi pa may bago. Kayo ka. Wala pa lang yung ginabi. Pag nakado sila yan. Pag nakado. Nagbuda ako. Binurit na naman ako. Pati 3.8 na ako din. Hindi ka nagawan. So, may 5 million na ito eh. May pespiran sa Roy. Pag nakakaroon na ako, nagsasabi, respect. respect that shit. Ito daw nga yung Bobo! Nakang pula mo. Ako naman daw ako. Okay, so pero masabi no. Wala pa sa kuso ano. Ikaw may igara ko sige. Bot, igara ni daw siguro ni Sam, pag natin naman ako may asi-asian sinda mo na. Puro ako Ano ba diba? Hindi ka sa ng tao. Kasi di ka man sa pabuti mo. Ayun. Aram ko man pero message ko. Nasa likod! Dati ba siya? Sige, ikaw mga sige ba ito? Kasi mga bigyan yung dati ko. Ano mo, madami mo sa ano. Your brother. Then, manilay ko po pala. Ay, please mo kalit iyo, bisa kayo to. Ha? Yung dalawang ako. Kasi, Ay, pawikin niyo. Sabakan niyo ko tayo na nakabunda kami ako. Kinikirit kaya pa ako tayo ko. Pasikin. no, mawala niya yung pagsudayo. Ay, pag 1050 GC dali. Uyo. O yung ina. Mag-YouTube ka no? Siya, max na defense mo. Hindi ka lang mo gano'n. Ay, kasi kaya mo kanil. Ano kung isa na nag-join mo pa rin. Gamit na bukalik. Bukalik kang gamit. Parang palis ko ah. Parang palis. Barakan! Ilay sa sa. Yung payo mo. Ano siya, ikara pa ako ni Marco. Ano sabi mo, kung di ako kung tuloy. Pag pinabila ko na lang. Hindi ko na muli ka. Murugit sa ditang video. Tapos, Sampo. wala niya. Kaya nga, nakabong na pala ng mga. At nasa po. Is. Kala yun yun. Oo. Upang, hindi siya magawa. Wala ka rin ka.
Tom Sally Anday dyan, ano yun? sent Puta nga yun. Di ba nangayaw? Meron mo maganda sila yun. Kitchen fail. Ang gano'n sa mga wala ko, gumawa. Pusang mura mo si Buli. Para ba hindi ako nag-iibig? Hindi siya ko sa bawating dala na. Padisin mo na ba itong video ninyo ni Bully na Sabi mo mag-asa Screenshot niya dati sa picture ni Bully na mahiling ka mag-araling ka. Tapos kakaling ka. Tandok ka na sa si Bully na gano'n. Okay na po. Iyo pa ba't this pwede ka? Saan ka makayos pa? Ano yung face? Doon ba yung mga inaulahan yung Ito rin, hindi mo na. Pito ka to. Ito lang ha? Gusto ko yung ganit tray. May dito. Mapinta ko. Marami nagkakawat. Nilibot mo ng bansa? Ang libot ko. Pasok ko yun na. Umuwi ka naman. Ako hindi na. Wala ka eh. Mga bobo. Iyo ba na? Ay, bago ako. Ay, Bukan tanya mana kami. Sorry, yung nagabog na ako. Nagabog ako. Sabi ako, sobrang busy ko na di. Hindi lang mga nata. Kataban. Sana na agad. Sana na Ano sabi niya? Sabi niya. Parang kaya ni Garrett Smart na iba na ako. Sabi pa niya, makakit ka na yung sige. Parang kaya na. Parang kaya na ako dumalaw ka rin na. Ginawa. Diba ka? Kasi nag-log na si Bully na ako. Nag-log na si Bully. Sabi ko, sige, nagtanong ako ka na. Sige, sabi ko. Sabi ko, sino pag Bully na. Sabi ko, pinayin ni Bully na. Ano na mas moral ka na inaon yan eh. Makulang eh, hindi mo nasutok pa din. No. Wala ko, di mo ako. Ano ba kaya ako? Hindi mo talaga ito ni Bully na para sa mga inarin. Masod ko na nga. Abo ko masisipatan na lang to. Madami na nasutok ko din ako. Sirang samuan ito lao ay sana hindi. Ang pumunta ka ni Bully diya, at parang puro tulong nga itong pangalan ko. Sige mo na ako. Pero miss na ba ako diya? Mga daw ako. Kami no, talaga ko para Hindi sa mga gusto ka. Pag di na maano na iwan. Yo, nagkaroon ko iwan. Bueno, amo karang mga ha? Sana man dukang mo mga budboy, mga budboy. Tara kita Ji. Ano nga, hindi na gano'n. Sano? Takot ka naman na. Buat kayak kita kalau kita doang. Buat kali ya. Takot ka naman na. Ano? Really yung play. Ang kinabuka ka.
Bataan! Ayun o. Bago ka. Tahan mo. Ano? Hindi mo sinasabi. So, gano'n lang pagsubugan ko ito, kamusta na? Ha? Subugan ko. Yun, doon, ito po na ako bibisita. Nora, wala ako. Yun po kayo, no? Ay, body naman, may kakangaga. Hawak ko, man! Ano na lang kami Yung baga kaya? Supon-pon, basta ngayon ko ito. Ngayon ko nagsipat na Di pa iba na nagpauna sa ako. Nawala mo sa may tipo. Ay, kahit pala na. Yung sipa. Isa ko sa nagposa ko mo. Kapataya. Ano? Istorya ka. Oh. Ano? Kaya nga po siya. Oh! Ano dito may pang-parang bis na sa kapatid. Kaya kapag na dito ba? Yan babod ko na pala sa dito. Eh pati man ko na bigyan na. Kasi na ako sa ang sorry. Kapag galing ni ni ito kapag Oy! Ako naman sila pa nagtulong. Pare pa duman sa nako. Ikaw do. Alam mo na? Ikaw boba. Mukha na mag-underwear tayo. Lagi. Yo pa ising. Ba kan ako. Ako. Ito mga Mami. Iyan na po ng Buddha. Halin sa kuya. Pinabakal ko. Wala rin yung ba? Hindi na rin Kamusta ka no?
Ilang taon na ito na isa trabaho.
Babalaw. Sabi talaga ako. Arginal. Ano na ka? Sige, ko kita mo kan huy. Nag-Facebook mo ako din ano.
Pinabayaan na. Pinapinakot. Yung sa akin, ikaw? Na-computer na dito ko. Okay na. Maganda na. Sabi na ito slow. Ay, dyan ako nila. Hindi, masunod yun na gano'n. Ilayo pa ang 23. Buli ikaw. Have a nice day. Okay na siya. laya. Computer 4 is still. Yan, baka po ano, Eh, wag din na ako, Jay. ha? Ano po? Two, four, six, eight, Oh, seven. ay, nakaulit. Ay, nakaulit. Nakaulit. Okay, kaya po. Four, six, eight, Ang ten. pa po. Tara. 150.
ballpen ako, sir. Pwede ka ma-retrieve ko. Ako to nila. Ako na nila. Ito. Ayun. Ako naman. Pagpapalaan na araw ito. Kaya kanina ko pa. Balik ka na yung paano sila kuma. Oh, de parehero dyan. Ano nako? Iman talaga. Iban ka nakatulog ka daw. Nakakuha ko ng tigas. Ano kaya na ko ni ano? Pagkapangalayok ka, pinakarangan ko. Really, hindi ko niya tuminas. Nakakayok ka, sarap ka ng gas. May kuya mo. Tatulong pa ka mo.
Jay, panahin ko. Papel tabi. Ha? Papel na ihulog mo dyan sa computer. Ang papel ka. Kung makapatay. Puro piso? Iulog ng kagabusan, kay ma'am. Oh, Wala na nga ito. Iwan, ito ko. Badan ko nagarang po siya. Well, daw. Ayun, nagnayo. Bago na. At nag-aato. O niya, okay mo. Okay ka. Tara tabi. kutso. Waiting ko. Sama mo lang kanito. Dos, dua. Naging. Go.
Ano titinap mo? Ribbon. Isa.
Easy. Suka ko yan. Di ba yung gawin ako? Oh! Ang galing. Ayun, di ba ito? Uy, ano? Tawag ng panot. Ano to? Easy. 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 Ah, di ba na? TV ka na, internet na ako. Awat ako. TV ka na yun. Nagpakawat ako. So, bubu, paslit. Paslit, bubu. Saan kita sa dito? Ay, mga bubo ka. Ay, bakit pa pa sa alaw? Ano pa? Sarap mo lang bumubuan. Ano, saksak ang bitaw. Ano? Baka magsarap dito ka. Ang kadiri. Ang hirap. Ah, wala dito. Ano? Gago ka? Gago ka? Gago ka. Bubu, bubu, easy. Easy, bubu. Ako lang, bubu. Ano next? Yan. Uy, pangalan mo nga. Sige ka sa... Oo. Look. Ang buhay, mabuhay yung ano. Tigutom mo ako nga. Ikaw, daw ko nga. Ikaw, bro. Ikaw, pag pinakabag. Ako, anayip ka. Si ano, sa sailan ito daw kung kahit pa. Sikat ka, no? Sikat ang digdiyo. Pagkawa ka din nakakataro. Sikat na yun. Nagkakarap na siya. Ano yung GBB? Ako, biduwi ko. Kurang senda. Easy, paslit.
Video ko. Hoy! So mo, you. Ay, diling. Video ko. Ulang mo yung nang gagana na ulang mo. Ising urot ako talaga yan. Hindi mo kahit narutawa. Sarap ko. Bakit ka talaga? Apin mo ako eh. No? Yung kapit na kawang tuwa. Sino yung sa'yo yung gadil ko? Baka magka-siyang pa din. Ay, subala na sa namin. Uy, dingo. Pero ano? Pero ano yan? Pero ano? Easy. Kapit ka dapat sa may... Easy. Miski mag-abang ka, papira, mag-ulog dyan. Natagatong pa siya. Wala, duwa-duwa mo Sa sana. isang nagigdo. Sika lagi, bukas mo. Ako lang. Bubang nagibukaan. Tapos ano pa? Nagbabaw ko ng pinto ko. Puro may palukan. Kahit kasi nalaglag. Yo. Pirang dis ito stage. Nabis kahit. Tapos pagkawa ko nga, pwede ka lang magkaro. Oo nga, di ako magkaro kaya. Ano? Gusto niya na yung mas pa ko. Hindi kaya. Ako kaya lang. Computer 2 is still. Natabling. Sarap ba magtabling? Hindi ko masarap ito. Sabi ni Sige Pro, manda ito. Pinagmanod sa utak ng tabling. Atay ka. Kaparot. So, nagtabling na naman o. Ron. Nagtabling na naman. Pro doon. Itong pro. Pro man na nagtatabling. Bidyoy ko. Tapos sa daan. Orkono. Gold head. Golden notes siya. Tapos ako na tayo. No tayo sa ko. Gusto. Tignan ko. Ano ba yung ka na? Like kasi ulo ko. Baka arms lang sa kalag. Pero ako mas Brian. Ang galing. Naman ka. Naman. Okay. Easy! Easy! Kaya ba? Huwag ka na yak. Sayang na. Ulan. Xerox, oh. Kasawit. Umutang ko na ka ng ano. Abutin niyo, nag-aarayo pa, may sa katotohanan. Hindi nga, abutin niya, nag-aarayo pa sa katotohanan. Ilago, narayo na sa katotohanan. Arot no. Narayo na sa katotohanan. Alago. Alam may... Bakta ka. Pagkwento. Masang gutos dosyo. Baka magpagkwento. Bubu! Easy, bubu! Natar! Mangkalwag pa daw siya, easy. Bro ka? Gusto naglilipat, bro daw siya. Nakidubi naman no.
Lot. Uy, vlog ko ito, babe. Ulit naman ako. Ayaw mo. Sige, mga pinakamundo mo. Purs ka man tara. Basta dahil peron. Zero. Ang anan? Ang 20. Ang wala. Wala, dua-dua. Masa na kayo, oh? Dua man nila eh. Start lang. Start mo. Dua na kay X. Hindi mo tinapasok. Zero. Diyan ka na kay ano, Islam 007. Diba na sa balita? Lot. Ito lang isa sa pamilya. Dalawagan mo ito. Demi, su. Nata kami dito gawin. Ay, tinulungan. Easy! Easy! Ano yung bro? Di na lang laban no, makapil. Nagambog kayo tigil, kaya ang bugbag. Super ako, mag-subscribe ka mo. Imbis ko ganun. Kalap ko, wala. Di nga, inabawas sa pudo ko na. Boom! Ayan ako. Sa ba naman? Yan, nagawin ko. Palos ba? Di, pero, pa! Nakap-score! Easy. Easy! Nakap-score lang. Easy. Dahil man, easy. Kung yun o, easy na pag-call. Wala na ba dyan malakas? Magsugdod ang popcorn. Wait! Pero kung ano nag-ambog kayo, kami pagdodali ko. Boy, musiron tayo nito, no? Pero mo, hindi ako makali ang masasiro. Flashback. Pag-nagsituwa. Kasi nga lang, no? Ay, sudabutok naman. Ha? Nice! Nice! Sige, dito pagpalit sa ano, ha? Pampaw na takasan ka. Matamad ka pa, Lord. Mago. Itcha to, yun. Gol dito. Gol dito, ano? Gol dito. Ano, gol dito. Bubu, kadiri. Susiro talaga, kadiri. Dako daw kung maka-sport ako sa... Apa, nag-guess mo ka, hindi ko no? Kung saan tayo, iso, nag-reason no. Reason no. No, reason is not available. Please try again. Apoy! Hindi pa, hindi na magpa-score. Hindi lang kung babalik. Oh! Easy! No, cry. I'm strong. Sure mo naman ang system. Ibig na, tapos look people At isa dyan ba kanan ipat? Kasi nga, may sugo ng buhay yun. Kung ano ito, nag-like ka ba? Kaya hindi ka nagkatama ka. Tulo na. Nagtuwa nga na ako. Di ka mag-orti na ro. Tinaram ako. Lakot ako. Out namin sa to. Ang buhay ano boy. Open pass. Mag-adisyon. Maka-adisyon. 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 Tinaram mo. So, ilan mo na yung zero? Hindi mo natabo. Hindi ako nga ninood eh ka magpano. Ano kayo mga ito? Bay. Bisang buwan. Mula kalbo.
Suli mo, tinsi mo. Yung lang pro. Oo, man. Dosyo. Parang payo-payo niya daw gusto mo na ang Bebe. May pagalitan si Blo. Su! Su! Lululo. Parang mo ko daw kay Jillian. Na ano na patama ako kaya Dami ko ni Dr. Smith pero di nakapala. Alam, saksakan ka. Sige, kaya na ako pinot. Saka magsanay. Kasi naman makama. makawa kay Aloyo. Ay, hindi ka na sa Jillian sa inyo. Ito, di mo pagkatapon. Atras! Parang ko nang isko. 11 won. 11 won. Alas na sa lawan. 7 super gawan. Tawagan sa museo sa ro. Pinagtagan na sa ro. Bako. Tawan mo nga na sa ito. Papalo na din ko. May mga araw ko. Hapon! Ikan din mas. 7 ano? Yun, ikan kita ano? 7 oh. Don't try. Don't try. Don't try. Kamu naman ba ka? Iwa ka? Kami na ba? Hindi ka mag-piso na. Iwan pa ba? Medyo po na. Don't try and strong. Hoy, di pagtapok kayo. Flash bomb, di pagtapok. Tulong ako. Lungay ka. Ano? Okay. 13 won. Ang gara na no? 13 won. Ano ba ibang gara no? Uy, gulog na siya blue. Si right man. Nice right, man. Ano ba? O hindi ko nasa kapiro. Latan yan. Flash bang. Rush, rush. Bangag. Piso buhay ko. Easy. Sniperan. Log na ligyo. Long. Wala na daw akong tulong ka na YouTube. Ay, sa akin no? Talagang high. Kasi alam ko kaniliyog di barak ko. Isay. Ako. Bata pera dyan. Pahinot. Hoy. Silver. Ako sa iyo. Ano? Ito lang ako muna. Biyano dyan ako. Ikaw. Sumpot ang liyog ko. Sumpot mo doon. Sukat. Yung lang ako sniper. Pari nang inamalang ka. Hello? Di na na. Easy. Mariso na naman. Weh. Easy. Nagkukunsan. Hindi ka daw ba yan? Dapat na. Nakunsan. Ano ko sa milo? Uy, ayok ka mo. Ay. Pang. Moro. Eh, moro. Ay. Oh! Susunod. Wala ka magkagaya na. Broccoli. Ulala. Ay, ito kasi linder na yun. Ooh! Ampang. Ampang. Ay, nusan! Ooh! Ooh! Napakda ako. Ooh! Tira. Ay, sumunod ako. Malilib siya. So, nag-relieve. Buka. Easy, buka. Oh! Revenge. Uy! Ayoko. Gusto ko sa shake na bara. Oh my God. Dahil su. Mura mo na exam. Parang wala ko yung kay Rock mo. Sige, of the pero book. May sweater tabi ya. Dahil man.
Tulong ko ako. Hindi, para ma-bibigyan ko pinong. Alam ba, ano yun? Bullshit na. Nag-live na ni tatako. Ipoy. Bago ka? Yan. Bago ka? Lo, abutan ko pa kay. Sulit na luy. Pitig ba? Nagdalit na mo. Makadisan ka. Ito, sarap mo na ano. Ito. Ito mo ba? Ano pa naman? Oh, tur, kukuloy. Hindi ko nga ito sa magbili. Kukuloy. Oh, Ito, mong kulit ka ba? Ito, pang... oh, kanina. Ano lang pagdikti? Ito nga, ito rin eh. Tapos tigil ko na. Paano na daw? Ano. Ano ba? Ano pa yan? Ano ba sa kalibit? So yun, fix me. Ah! Nagagawin ko. Utang nakikigap. 4-5. Baka mayublong yan. Otso. Uy, yung kakali. Ooh, that's crazy. Sa baba, sige. Pwede nga kami to. Hindi ko babae. Ako mag-rapper. Talikod. Dito. Grilid ni kamo. Oh! So, yun na sa neto din pala ka kayo. Buka kayo. Yan na yung nalagdaw ba nga kamo nga. Ang galan nito. Yo, yan. Barakudo. Ba, ano nga yun? Yun nga, yun. Apera ba yun? Chuk. Bay doon? Araw. Abutin niyo daw. Yun. Ang galipatin ko. Ah, Baka, hindi mo yan. Baka daw ko iyan. ikot mo! Susuraban yung si Mata. Bakit siya niyan? Oh, biro mo. Ikot mo tol! Ito din pala. Sige, Ito ka doon. Pinapi! Baka! Ganang kayo. Tama. Baka bulo yun. Oh, X-Men. Kabilaw ka nga. Ikot sa laki-laki. Lapin mo nito. Ay pala. Malakay. Soup. Gano'n. Alam guys na yan. Ito ka ba? Utang inuwan ko.
Diyan na yan, likod. Gago ka? Ito mo ito? Gago ka? Gago ka? Gusto! Sabi na. Gago ka? Utang alam Gusto naman. mo pa naman. Gago nga. Tol! Peng! Gago nga. Yan na, Tol. Pagdahan, likod mo, Tol. Akala ko ba yun sila yan? Wala ko lang pero lalit dito. Dito na. Utang kayang hayop. Uy! Hello! Di mo na ano. Ay, dahil ba? Champa! Champa ito! Ano ka na marami ba ng mga ko? Pangalawang beses na yan. Kung sa atin. Inyo balaan? Oo, kanila. Ikaw niya, ako. Wish mo dapat ini. Kasi palang ako. Diyan, Marie-Claire, para X-Men yung Kung salit. kayang hayop. Ang gusto ko lang mga Nagtribangan eh. yung salit. Nagtribong tao. Na, tribo. Yan. This is baleen from a Gago humpback ka? whale. It's that stuff attached to the whale's mouth. I thought baleen was just a bunch of string or hair that connected the whale's jaws. But I was Lagot mo wrong. na, boy! Take a look from the side. This is one plate of baleen. It's hard and stiff and kind of smells like cat food. A bunch of these plates are sandwiched together, side by side, on the whale's upper jaw. Now check this out. One edge of the baleen is fringed. It feels like straw or a very thick brush. The Ayan. Yo! Ulit! Wow! Bang! Yes, speak, ha? Ano? Kulang sa pansit? Kuya, yun ako. Dito. Uy, pupunsin ko yun. Kulang sa pansit. Kulang. Bang! Bang! Sunog. Kulang pa kayo. Dito hindi pa palasik. Lukot na lawas. Matapay lukot na lawas. Tapos na nga ito. Ulog daw wala sulong. Yakin ka na po kang kalaban nangayo. Susok sa sorry na eh. Hindi mo. Saka na ako talbuan ng sorry. Wala. Sorry. Hindi lang pa mga ngayon na yun. Hindi ka tipid-tipid na. Sakit sa loob. Yan mga kwarta. So much na ngayon. Gusto ko at mami, gumawa. Hindi ba gumuputo? Ano na nga ito? Wey! Uy, wag! Wag! Anong play? Bubu! Kinis! Ang kuya nga. Natangka! Ang dyan sa ito. Puti. Puti. Yung sa ito. Gago ka. Tawag ko na. Nilayo, bunso. Lumilipad na. Lumilipad na. Uy, sticker daw ko nga. Nadali na nga doon. Galing pa. Yulipang! Correct! Correct! Alright. Saka no. Wala naman. Dati yung chansi. Yung sila naman. Erwin, may kalibutan mo. Bangon pa na ako. Sa daw, hostel no. Out na bata, be. Ano yun, wait? Maybe. At nasa namin. Ay! Saka na, magkasa. $10.25
Di. Ano dyan? Ako pala sa pag-ibig. Uy, banyo na ano? Baka lang, ano ba? Yan, na. Kung pa to! Ano? Ang pagkakayawan. Magis na ako. Pero ka? Nakabangay. Buwakari. Balayip ka! Pinasex ko yun! Ay, pagkawan pinoli ko. Gamitin niyo doon. Ay, sa mo yun ang request. Si Mundo, hindi ko nga Oo, ni Jillian Will. So, pinapindot ko nga yung ano, okay ko na ga. Sinagal na Jillian Will. Yun eh, kaya kayo itong bakas. Uy, tinasok niya. Lahat ka lang, isa ka pa. Yung si May Jilimin. Tinasok ko. May nilipas na. Ay, nakalala ko pala nangyari. Yaman. Ayun na plan, sorry. Ano ko kasi ano ko rin. Ginaayip ko na mga kalent na. Bukan dinaay ko. Sudo ko Carlo. Meron ko sa boy. Linulo. Gayon. Gayon. Jangan bawal magtugtog. Bulok ka sa tugtog ano ba yun? Ito ka pa na mo. Ay! Di ba alam na kung pwede ka? Yulaga. Karambit ba kayo ni? Karambit ba kayo ni? Lamit na lang ang schedule mo. Bubo! Sing ka ulo boy! Sing ka! Natulong sa next lahat. Lumilipad na. Bina! Pew! Oris. Yuri! Hindi ka pala magkauno. Yamat ka. Hindi siya lagi sasabihin niya. YouTube! Hello? Kami lagi na Uy, matapos sa baba ka. Matakot ka mo sa nabubo sa islipinan. Bulo, may certain kinakinato may kapagaling. Matibayin daw siya, tapos mag-doon yung daw matibayin daw siya. Natapagsak-sakal na. Papala, piso is not available freestyle. Okay. Kaya ang Eldrin. Hindi pa ka lang? Bakit siya? Balikan mo, Aki. Nagawin, pagbansa mo. Isayin mo. Buwan sa Aki na. Nakakain ba ako? Wala na tayo. Tumutog ko. Ano? Nagsugot na ito. Kahit magtulog to. Bakit? Bukas lang nila yung Mahal, pagtulog-tulog pa kayo
Kakainin ko kayo ng buto. Dumangag na ba? Girl, kahit magtulong-tulong pa kayo, kakainin ko kayo. Parang ganyan ako. Magkano ka? Ay, nagbabak ka pa! Maski ko sinalo, nababak mo. Aroy! Sino mo bang muna ako sa sniper? Hindi ka magano. Uy! Tanong mo kasi kuya mo, maganda ka pang sniper. Hindi mo nito magano. Lalo kasi mo. Tanong mo pa, isip pa, si mama mo. Silan mo. Batal! Mapanggan, si propaganda ako. Ano? Dito mo man, ano? Hanggang sa si puro. Ako, ano? Paitrom ka. Tulong ko nga, hindi naman nga. Paitrom ka. Ano ka? Atak mo. Di ba yun? Kumano ka, mag-trade? Ano ka? Pwede ka tulis magpagadaan. Matibay ako ba yun? Ano nga? Kung matibay ako lang. Wait daw. Siyempre matibay ako. Oo, Kung matibay ako ba yun? Gino, eh. Sino sabi? Kung matibay. Kung matibay ako yan. Ayan. Kasi nandiyan. Yo, basta ba ka? Yo, Abuto! Uy, dito. Baka isnito. Baka babalo to. Ikaw na din doon 69. Ikaw na. Ikaw. Mapali. Pagkain ako. Bangkog doon. Babalo to. Tusok. Tusok baraka. Tusok. Tusok. Abutan mo ka lang mo. Baka masabi ka, ouch. Tusok. Ber, likat na ber. Saksak ito. Saksak to sa saro. Ber, si Ber yan sa ber. Lahat, sige plan. Nasa Hindi mo ako. Lang ito. Mas kaso pa ba di magpila? Gaya naman ako, di ba? Pwede nga. Easy, hindi ka panawagan naman. Para dragong build ko sa neto. Lumilipad na. Lumilipad na. Yan, nakira ka. 20 minutes. Lumilipad na. Kala mo na. Ang papalit. Gibir, o yubir. Ah, ulul. Bakit ko ulul? Luto na si Maloto. Luto na si Maloto. Dapat, punta ka mo ganyan. Ililipat mo na sana naman sa kalan. Ay, talaga. Ha? Isama ka mo, sabi ka iyan sa iyo. Ikaw buboy magkaon ka na buboy. Buboy ka ba? Magkaon ka na. Lumilipad na siya. Try sa palalay, kapag ako maray ko. Malalak pa naman. Oy, ano tayo na? Magtago ka? Alam mo ano, tago ka, tago ka, tago ka. Kung sabi, tago na.
Hello, gano. Kumusta, Lolo? Natakot na na nung paano. Diyan mo labulun mo sa langay na maangkay baga. Oh, yo, pula-pula na. Eh, wala. Wala na. Pak! Klik! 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 Bro, matim naman naman. Bay mo na ay kumapala ko. Giber, dahil na nagpa-plan. Uyuyun mo sa laber. Boom! Wala ka, teka lang, sumunod. Wow! Amazing. Amazing Barracuda. Tago, Ber! Tago, Ber! Ano ba pa Yun dito? yung sabi. Nagmuloy. Okay. B. Lugay daw. Ber, kasama tayo din, Gibero. Amito ko lang. Amito ko lang. Ber, gumana, Ber, sa A. Pilapil mo nga. Eh, boy. Pilapil mo nga. Gip. Sa kapunta. Tsaka mo. Inagay ano. May parang tao nagdadaan. Nanunod, nagdadaan sa tubig. Ay, naman malupit. Ako bala ka na ngayon. Tingnan ako, Ber. Water, Ber, water. Kahit sa Barracuda, kahit sa malupit. Bang! Ako Barracuda na. Oh! Nanunod sa akin ng tubig. Barracuda na. Eh, boy. Eh, boy. Sige, sarpa. Tikdi. Oh, kaya lumilipad na. Ako si Babalo. Ay, haba ang baba. Laban ako sabi. Sa Subo! mga Subo! Skater! Skater! Isang tulungin siya. Nanunod sa tubig. Nagkapan nila mga payo ay Barracuda. Di ba nagpayo mo Barracuda ka? Nag-enjoy ka. Di ba? Di ba nagpapas? Ikaw mo na! Brad! Oh! Ako yun! Ikaw mo na! Usapin mo na baba mo! Kung ikaw mo na, sisya itarawan ko. Ako na siya. Inabalin mo. Siya nga ngayon no. Baros lang. Water. Lumaras si Babalo. Ayun lang, sunod niyo. Bababa niya. Araw daw niya dahil sa lamang pungki. Sa lamang kampo. Napagplanta. Sige na, pagplanting nga eh. Ibili na rin. Ay, hindi ko nga Punta? Dali. Dali. Ako, tigil na ako. Dali. Dali. Punta. Punta na abot. Alo yun. Isa. Bang! Magtulong-tulong pa kayo. Hindi kayo mananalo. Saan ka lang pungke? Oh! Taga-sabay ako na may kastik man ako. Alamang tingko ha? Anak, ang sarap ko daw kasi. Bang!
maganda kasi sila magandang kalaban. Say, kalaban ta. Nawara sa iyo po. Lao, pag nagtaong magkarumasuro ka. Ayan, Water! Iyan, kabali mo mo. Ang pumunod. Kapera asej. Pinuto! Ano? Pinuto kayo mo. Ay, sir daw yung pinto. Wala ka ba? May new friend, si Jun. Tanga lindo. Ay, bagsak. Lantingan yun. Boom! Utang nasa babang ko. Dip. Ipa na, Ben. Punta na matik dito. Ipa na, di na nga. Dip na, dip. Dip. Oh! Naubos na, alam ko matagal. Mukha mo po, nakaboy, baka Ano ka pa? ano ka, uno? Lahat na wala sa to. Nakaboy, baka Sige, pero sa iyo, para ilibing ko sa iyo, inabutan ko. Patrick, kami itong may spot. Sudemon. Ayop ka na, abo. Ito sa mo gamit sa kaipat. Sige pa, nadulo, dyan o. Apil mo nga yun. Ano pa ka? Easy. Nalulungkot ako. Last na kami yun. Lima o, zero da kami yun yun na yun. Long A. Long A. Hindi na siya natatakot. Hindi ka mo katakot yun. Hindi ako nagpalay. 5 days. Nagkulog ko yung daklaw na din, nahalong suga ko ba ang daklaw? Ano ba? Ano ka mo? Barakuda ko? Ano kang nagkapirili ka mo? Nado ko. So, kami nga inabutan siya. Ano na siya? Zero daw kami. Water bear. Ako si Baba, hello. Alaba, ang Baba. Uy, dokumot. Uy! Sumiga ka. Sumiga ka. Nanunugan, ha? Dali kita yan! Pagkapan! Ready na? Ayop man iniyo. Pasaliyo na nga yung... Inter! Hindi nga bati o. Inter! Kanang ka. Atay. Sana wala. Wala pa ka ma-start! X-Men solo partida. Subo. Pinapon ko na tayo kasi ano. So kayo din meron galit tapos si Andrew. Ako abangin ako, di mo naabangan. Iyo, para di mo nakakatakas sa kubayag din. Flash ba? Naka-sniper kami.
ko man na yung pagkaso ko. Oh, bro. Oh! So, may bugkos pa sa liyo ko. Binugkosan na ni Denver. Ba't imaharap si Bangka? Ano na? Nung nakasaka ko sa landas natin yung badyo. Nagkakamay ko. Nakatakot sa ang badyo natin. Ang ganyo. Wala ka na base mo? Jijigon, lang ayos. Jijigon. Sige, ako din na rin ka nagbuhay ko ta. Ano sa ako? Alam mo talaga tayo. Yung talaga binigay. Yung talaga binigay. Ben, ako na daw siya ulo. Sige, ang pambako ba? Ano? Dos! Pero madam lang ako, pero Tapos kay Rakma. Ang mga barang ko dati natigbuhan. sorry. Tapos may pagka. Sige, hindi ka uliwan. Sige, Ras. Sino ba? Parang nangalit ko. Lumuwas ka nga. Parang lumuwas ka kung kaya mo nga yun. Ba't ka sa akin? Ako, nagsimbang kami ngunit ang bago ko kay dati. Ay, naluluwas ka. Lugod na ko, pre. Ako, nakasilong ano. Hindi na nga ako. Sniper ko. Then, dapat din nakamos. Give me real it. Bago. Ang sim. Mom, sim. Lo, ilingaw, tiguno, ano, ilingaw. Baka, flashback. So, ano, halika na, kung ba? Kahit ang ayo. Ako ay sabog na, pero ako ay sabog na. Oh, Ay, buko. Sige, sa kabila mo. 7GF lang. Buko naman yan yan. Hindi na yung guys ko. Flashbang. Flashbang. Pwede. Mga gusto mo? Mamaya ito nila ba? Ang bangat ko na. Bagay sa Ciao, nag-relieve. Ew. Bubo. Ew. Nag-aaral sa kuya. Ikaw, ibigay ka, hello. Nag-aaral sa kuya Yuya. Hello na kayo po. Kumawa ko, kami ko po. Kumawa. Ay, Cindy. Sige lang. Ilang tagorag mo nga. Nakayan na po. Hindi lang kakalagin na naman. Sige. Hindi ako makain ko pa. Ano din? Huwag nila ka. Magi. Meron po. Nag-agitan siya ako. Nag-agitan siya. Ako ngayon Pinoy, San Miguel, dadamay mo Pinoy. Tingin, sana ako na. Eh, para siya, siya bang irgasyo. Dati magluwas. Tarantado. Pwede ka na galing ngayon. Boom! Ano ba? Pero palit ba yun? May upload na ka ba? Ay, sabihan pa yun. Di ba, pwes ko rin? Ano? Pagkanan dito? Bakit tinagay? Pagkakirangat din. Kumangan pagtabag yung mga. Pinapit ko lang ko. Ganda mo! May
Gago ka? Hello? Ikaw gago. Bobo. Yan. Dali na. Ako yun, teko, teko. Lululululu. Eh, pa ano? Bang! Ay! Oo. Ay! Daling ko. Lol. Mautang yan. Ilan mautang yan? Design. Alam mo na. Alam na? Mautang na ng mga singko. Saan ka punta? Uy, puta ka. Plus mo mo, plus mo mo. Wala na ano. Paling-paling. Oo. Ano na? May lang ako. Ano din ang mga ako ko nagdali sa sniper. Ano, nag-fight yan, boy. Yun ako. Huwag mo na nga sniper ang sunod. Uy, bang sa diri. Ginabog mo. Kasi katong ka. Bagus daw siya. Luwas! Kapalimuks! Ano to? Akya ka niya daw. Sugar to. Kanibal ako ay chupi. Ako kay Chupik, makakaki. Oh, trash talk yun. Trash talk. Mapapawal pa ka to naman. Panay no. Mabago ka na yung break. Magkawad ang Pero ba kung kapanduhon? Waro. Ay, kasi siya. Andiyan ako sa subscribe. Pinda. Yung nasa-subscribe lang? Magsusubscribe lang ako. Niya ko tatumundo. Ako, hindi yung resting. Pulo, pinda, pulo. Alam mo mga simpang. Jokbot! Lega na di sa titira mo na mo. Si Alito, subscribe lang ito. Bago ka? Ay kasi sa Bubo ka sa naon? Uy, baka akin eh. Libong gulo. Wow! Jeez! Lawan mo. Oh, Ilaki ka ni Jason na buta. Ibig na. Inakit ka ni Chibit ka pa hilot. Oh, shit! Sa'yo na punta sa lapit. Oh, shit. Pang, pang. Wow! Malikot ko, dito. Oh! Lalaki ni Chubit. Ayun! Eh! Ayun! Ay! Ano, tigbuot ka na ba yung nagbibigan? Nigibig. Hindi mo nagbibigan na rin ko rito nito. Hindi ka kahit away. Boss, gano'n? Akin ka ba? Akin ka kamunitan mo. Ibubusi pa yung Stop it mo lang. Baros mo lang siya. Sabay! Sulit ang madul ko tensi. Nagtatarungan, no? Di nakakarbo. Ber, tignan si por Ber. Balik na, Ber, balik na. Beat up na, Ber. Gago ka? Gago ano? Gago. Gago. Shot! Shot. May alam may tao, diba? Naalao. Sabi ko, ito ang estado. Garisyon, nabuyito. Baroso, yung po. Naigo ang siya. Kadal makadal. Siyempre, na tayo. Magsano? Basta na dyan ako. Asan na? Humbang mo. Di mo na dyan ako. Dali, sarong-sarong ka nito. Kasi, Ulat na yun. Ay, muna nga dito ka. Bumba sa diri mo. Ulat na yun. Woo! Isa ka pangalan. Mga guno. Pangalan. Sushi, pre, dua kami. Kapit siya. Sniper lagi na yun.
Ano yun? Bakit ganun, pre? Atay kang kupal. Atay kang kupal. R ka, ber, Kadudali sa ini, ano, wala, ber. R ka, ber. Dua ini, kadudali sa'yo. Uyulo! Bakit ka talaga ni Joker? Basta kita, pero. Basta ko kayo ni Ber. Lipa ko, no? Lipa ka lang, mo. Durug-durug dyan sila. Sumuha naman si Mama daw. Pisto lang ha, kaso ba Pisto galisa, pisto. pagkaroon buhay? Ano yun? Bang! Bangkol! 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 Open naman! Open naman! Open naman! Durog Open suwayo. naman sabi sa... Uy. Tapos, open naman. Lambog Op, kaya. op. Open naman sa one. 50. Bukas ka. Have a nice day. Oh! Open man. Maria. Durog-durog. Ako lang, kaya matpak mo. Ay, go. Palagi. Di ba ang daang baba mo? Ang baba na. Illuminate. Uy! Para ko daw si... Dinor ko sa inot sa tansi. Ay, bakit? Kasi sinipat Ay, may nakapalit sa isang say. Kaya sa ko. Kalida na mo kalibutan ito. Pero ano na kayo? Ano ka sa mga Ayun mo ng... Oh, Lucy na rin kumabakal. ayun mo ng chocolate. Oo, para ka mo. Ito, isa pa mo. Ay, bakit pwede bang gawin ako? Pagbubo-bubo, para ka. Huh? Tabangan kita. Lalo sa maluto. Kung lagi na akong pagkaon. Wala na kami yan. Marami pa. Tumbiwang kita, Ben! Nakakausap pala na, pali. Sulit ko, sulit. Siyempre naman. Basta mo, take. Loko sa
ay mga pambabalo ka. Utang na ikusudak na yun. Chap-chap. Kasi lang kay Yuki. Mag-grind kami. Ano ako? Talaga? Nag-grind. May shadow ka? Bongga ako. Ito tayo sleepy lang pa nung Kaya nakaliyo ko. Talagang ano. Ikaw man sa lanang ginamit ko. Naubos sa baw? Ha? Iyo. Guys, mga puto ng ano, kumarin kami. Di pa man ako pwede mag-grind. Right there. No, kasi mga pambabalo. Mag-marin. Wishi. Nara mo ko na ay pero Sinarap ko na galing awa.
Wow! Okay. Ano? Basta market, right there. Ganun ako ito.
Pinadilyo, mabait na pilyo, sumipot si pilyo, kasi mapakawis. Dinig ito lahat, di alam ko sigarilyo. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawan. Ano? Ano? Putawag na ganang po na. Hindi ako maano. Ito ang ganda. Dito pa yung mas kasama tayo. May bukas sa kanilo. Ano man dilimit? Para joke. Dinamilo. Last. Alam ko na. Ako lang at may
Ocho. Wala.
Kahit liso, na, tinaliman ka. Hindi ba yun? $10.50. Have a nice day. At ano pa, ikaw po na hindi ba? Kaya mo? Di ba yung doon mga pwede po na Ito po na daw. sige na. Mas kinagpapunta sa iba. Kurang kalau ini ba ano dito?
Kaya ako na nawalan. Kapag kaya naman dito. Out din sa water, yan. Yan. $6. Have a nice day. Tapos tuwa mo kainit. Yan.
Pamigin mo ba ga? Hindi na dapat nag-shit. Hello po. Ako. Ako. Ako may problema kasi ako si po magbayad. So, bukan ko pa rin mamaya. Gawan ko pa ng paraan. Wala pa kasi kung ano. Kailangan pa ako ng pambayad. Wala, hindi ako nakapag kahapon. Wala pa pre. Na mamaya mga alas 5. Subukan ko mamaya. Hindi, tawagan mo lang. Mamaya. Sige. Sige. Sige.
na, Joe. Mabus. Yan. Ito, Di ba kung kailang yung sure? lalapan mo na. Yung Hindi mo na sabon. Hindi mo mga na. mga ko. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Bulan, nagkaganda sa bulan. Ha? Nagkaganda. Nagkaganda. Ay, Matitigbang ko. Okay. But more? Yes. Blue ang halip niya. Nice. Tapos kutsilyo. Ang pinakaliw. Kita ang sabi na rin, Day? kasi nila ito, Okay? sintaro. Paano? Ito. Ano? Diba na? Palandingo. Iludingo. Eh. Ah.
Ang ko na siya. Hello? Hello po? Apo. Kailan po ba yung ano niya, yung dito? Bukas pa po. Baka bago po mga aras ka rin. Bagong galas ka rin. Ano ka? Ano ka? Sige po. Hindi na po. Tingin ko lang po. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Kaya.
yan? Ito pala. Babae na naman siya. Yuk, mali kami. At isa to, sarap mo. 19. Tom, have a nice day.
yung ano yung sa mga pang. So, sayang. Ay, papinalong ko.
Computer 1 is still. Nandito ng buka. Ito yung kilot. Sumakit ko doon ito.
Medyo
Kumain yung dayo mo. Ah, Isipin ko kayo dapat na po. Hindi ka pa isang pinaglawa. Hindi na ka, diba? Ipunta ka pa, Jay? Kaya kapag mo. Ako na mag-calculate, tawaran ng tira. Tawaran ng tira. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Okay. Pwede wag dito sa ano? Itira. Ano sa dito ka? Ako tala mo ni hindi yung jemput ka siya sabi. Hindi. Ako tala mo na po yung masasakit ka. Tingnan ako yung papa. Paniniwag mo? Okay. Ako, Hindi ako kaya nung quality picture. paano. Video. Sa inyo. Paradise. Kasi mo lang nga yun. Nagkatapos ako nga yun. Lagi ka nga yun. Ikay ito kita. Ako na lang. Teras to ka ka. Lapil mo ti bay naliwan-liwan. Romanian. Long batch. Ayun. Every Pero knife doon, ito ba yun? Kasi hindi nakagawa yung gusto. Yun ang
days off. Mga medyo ganun. Hayop. Lupa na nga. Ito pa nga. Ready, go. Hindi nga documentos na. Yan, Ruben, kami nag-cross makabaka. Gana, kami nag-cross nakakabaka. Yung ano dyan. Parang dito, no? Masarap pala. Yan mga kumai-updatean ko. Ay, nag-ano, may nagkawat yung hindi kabaka. Sanay ko, ano? Natawaros ka din. Oo. Puta! Gana tulos. Yung mga yapo, tapos ibinaya, yun. Dorki, tirang sarap ni Mapil. Kasi nakarawan. Ano? Paano? Paano mo? Ayun, si Kalbo. Yaw ba? Kasi tayo hindi ka nakikita na. Double kill. Ano yung masana? Wow. Kaya pambili, pagpatuloy mo rin. Di ako di pa pistol ka Mapil. Kung kumati ka na. Araw, tayo pa kaya, tayo pa nakakibot yan. Maganda ka ba? Paano? Hayo? Hindi ka pa naman sa Kalbo? Pero si Donald. Wala. Sinilot Iso na ko ba? eh. Ayaw na pala na hawaii. Ako ulit. Meron dito na siya. Mga kate. Suspend kita, Tate. Out na. Aniwan. Lagyan mo sa Japito. Ow! Mahal naman ba ito? 50, Mga daw. 50%. Have a Hindi nice lang day. kakain ako. Nice! Mulutin mi kami ka na. Mga bubo ka na. Papalit ako. Ha? With dogs? Paano di magpalit ng ano dyan pala? Puto ko sa karakter. Natalik ang weapon. Ano? Pinalitan na naman kayo. Ikaw pa nagsalita sila dito mga dito. Rakap yun. Wala, bitutuan. Kasi dito. Bro! Ano ko sa inyo? Di naman Tataw. Ha? Hindi ko na. Di man totoo. Ano? Sa ano, season. Ay, Season.
Hindi diyan kayo. Tara ano? Okay nilang mo niyo. Ako mo mag-gusto ba? Tara, 0-1 to ba? Yung ano? Wala mo ako matikdik. Parang nandunga. Wala ka na yun. Pero, araw ilang mag-umalis na yun. Aray! Iba, take the paper, take the paper, na sa kita. Ano? Ano lang? Mixing but unpack like. Oh. Dito. 0-1 to tapos. Gamit natin. Ayaw gamit pang map. Wrong. Ay. Sorry. Hindi naman ako. Ano yun? Project na. Ito ang pangalim. Balik ka ng pato ka doon. Ada na ba? Jangan eh. Lihat ako yun. Aray! Tapos eh. Okay. Ikaw wala ko talaga gusto. Ayun din.
kaya mayroon. Balik kita na sa mo. Balik kita na. Kita. Pag-ibang desisyon. Di ba nila ayaw? Anak kasi Kaya man, ano na tayo? sabi na. Oo! Sige mo natin. Pero, gusto ko ka mo. Sabi ni Kulo ko. So, po, hindi rin. Makusap ko. Sabi ko. Duling. Ito nga. Ako talaga. Di ba na nga? Di ba na? Alam, nagsasend kayo sa butik ko. Hey! Yung tayo mo tayo. Kung mo tayo yung sniper. Kumiyaw si Andre. Hindi po itong kalaban ko lang. Tapos, kung ikaw sa natin mo. Kaya. Sa kuya. Sa mga, ano Musoy. Kumon. Ikot sa kain dito. yung sa na yun. Uy! Nasit mo na po. Umarot, umarot. Uy! Pwede nga na ako kanayaw. Ba't gano'n? Lord. Ba't ganun? Makabangan mo sa nakuha nito. Ayun eh. Bigis. Nado yun yun. Duwa, duwa. Sino ba? Siguro lusit ka na yun. Hey, lusay! Arayo na kasi. Lusot ka kayo. Pero sa ano? Tamaw. Iban mo muna ako. Kapag kita. Napakal! Suot ko. Maulit na ako. Iba na lang kayo. Isaot. Ano nga isa? Oo, ibakal nga ni. Ano ba kami mo? Kira nga ni. Nagtapon sa matay. Duman ka sa may manok ang magtambay. Ano ay si Joey. Ano oras na tao? Stop.
Ano sa ay? Hindi nakakasukit yan, no? Maray-maray na. Ano, pag nagalan mo may o. Ala! Ganda na ko tayo. Yan ako may ano, nakita. Ayan, right. Likod mo, right. Sabi ko daw sa'yo magkita. Ganun mo. Nagadak ko tanong. Okay. Out na sabi sa trains. Yan o. 57. Have a nice day. Ano? Nakalikit. Ay, magtuan. Teka. Bawang yung buruti. Dito daw. Pero may ini. Lalapit ko sa ito. Bakit eh? Food. Chiluwi natin. Nasa likit. Nalapas. Hindi ka makawal sa tangan. Pwede natin gararapas. Pag bagat may mo, ay po ko pala. Sa gilid mo, sa likod mo dyan ako. Ay! Partido ka. Partido darang ko tumating. Ganun ka tayo, sa may baba mo pa. Nakadarang ko tumating. Wala na. Eh, nakakatawag ko sabi na. Napakatawag. Ay, guys! Nakakawag ka! Nakakawag ka. Balit talaga si Papa. Mayroon mo lang nakapalitin. Nakakatawag na. Nakakatawag. Tingnan niya, may makakasiyo. Pero, ba't ako din nga nagtulog na?
Yan, ang pinigyan para silubin ko. Ayaw, mawal kayo, makakikit ka dili. Ano ito pa ka nanigin? Tara, tagayap lang. Okay. Ako na. Sa ano pa na yun? Nasa vlog, sa ano? Nasa vlog na niya dito. Diba mo ito kayo Yung katakto, pag yung katakto, yung natulog ko sa snake ito. Tapos napadyapat, sana doon, isay. Boom! Ang alas kang pa din. Ako. Talaga sa akin, din ba din? Pagkakalin mo ba? Wala dyan. Tao na. Tao. Kuya, nung may electric pang paano? Ano yan? Gamitan mo number 1, yan o. Doon ka na kay Faye. Mapalak na naman. Mapalak na naman. Ito lang. Tulo. Dito mo ba nakakarikit na? Ano ka? Wala ka. Hindi naglulubas ng Ano sila? tayo pala yan, ade. Iyo. Hindi naman ito. Saan? Orme ko na. Oh. Boom! Bananas, kamatay na pati. Sa kapatid na ayaw kami. Iso na sa likod ko, no? Na! Parang nasa No. nalagod sa mami. Malalak din. Dahil mo, Ben! Di ka na! Di ka na! Magatol ka na naman! Hindi no. Hindi akal. Itong sa kamando. Pagod ako pala mo sa pagod. Open ko mo. Ikaw. Eh, kadli mo! Kaya ako na yan na ba? At sa likod mo pati.
Gagalaw pa kayo. Sekarang dito kasi isipin. Milk ba dito? Dit, wala dit. Anak Yan kayo. ang huwag yan ang kolekto. Bahaya dua. Ay, parang buhay ito. Ewan ko sa barang ka. Wala din. Hindi. Apa? May check pala. Yung pay ka pa, Puta, taga ng bukake. Look, ay ba? Ilan sa program? parang may buwa-buwa na nga, nag-ibig na. Ito. Adi drain ba? Doon kito, adi. Buwa-buwa tayo ito, nag-ibig, tulog. Parwas ko na yun. Dahil gusto, pinablendis ko sa natin ng buhay. So, talit. Andiyan din. Dapat din din. Pagpa. Mga pitik-pitik sa natin. Pangalan mo sa wait lang. Pangay pa nagpangalan. Kasi nag-pindot ay kasi nag-confirm. Ikaw, ako daan, nailing mo. Yung ko, hindi ko magkakula, hindi nga mo kasi. Okay. Ano, hindi! I-chat pa ba natin? Puta mo noon. Yang kahit mano no, ang ganda yung kahit na mas kung sa atin ko ba narikot na ba No. Bakit po?
Tugutin. Ito ko pa na hindi ko. Ayos ba? Bakit na ayos? Hindi na mahal ka. Pero, Sudah jangan diikat lah lagi. Ay, naik ka. Tingnan mo. puta. Mansin ako. Okay po. Si ba ang din naman na tapos pag ano na nagdulit ko. Ang ayaw. Wala na nga eh. Tapos na. Ano dadala? Wasak-wasa. Nakasunod ko sa Ditrak na sa nag-ditrak. Parang chill ka na kita. Ditrak. Dito na itong dito. second time para dilan. Oh. Oh, from 43. Eh, may para dilan. Ready to lose. Sword dati. Para magpa-sword. Sige, ready. Last Christmas, speaking to the little. Parang ko pa naman din dito. Nangisip. Ganda rin ka, naganda sa Mario. Pag wala akong parang kurang ka na, tayo ka dyan. Hindi mo ba dito? Tama din, sir, tama. Ayun po. Ala! Dito. See you. Oo, sige, okay. Sabi ko lang din mga tao. Okay lang, ah. Basta, sa ano, naman, sa tao. Basta, ano, okay, talagang ano. Mr. Saragari ko. Sige, kasi sa ano, napabalik. Unit 2, never dilan. Para dilan. Tapos ang bunil ko. Hinarap ko kuminis ako. Yan, naganda naman dito yun. Never naging sumbi. Never naging sumbi. Yan, pagiging sumbi. Ay, parang... Ang pagiging sumbi. Ala! Yung mandalan. Ay! Okay lang. Ay, saro. Eh, Oy. Sige, te. Sige. Ah! Ala ka dyan. Hindi ka makakapanganit ko. Gamit ang mugumbasa na. yeah! Pag yan, saka mo, tapos pa mo. Mas ba? Kaya, gamit. Ah! Saro sa sa inadrain. Saro sa Utang sa ako lang ang play. leg. Eh, kung makaya ko lipat ng kanya. Ano mo ka dino na mo ka sa play? Ay, kamu nagtulog sa play. Kamu tulog. Kamu tulog sa play. Pagyaw na dik. Pagyaw na pag ano baga. Ano mo? Ito sa ako niya para like Sige, Mercedes. There's a negative. Nagulog ko. No. Ah!
Ikaw. Yung gusto niya pero Ikaw. tatawag. Kailangan ko. Mapit dapat siya. Kaya kita. Diyan ka kasi. Eh, nakali ko. Iba ka. Ako naman. Alis mo nagaw. Kik. O, yun ako sa likod mo. Oy. Oy. Uy. Ano ka? Halik. Di. Ikan kami talo akin na niya. Ang tag. Idris. Idris, diyan ang baba. Ah, sige. Naibak ba ako? Di. Naibak ba ako? Hindi maabot. Kuya na ako. Taklat ka. Sige. Perfect sila na. Perfect. Sige. Utang rebel. Makahirapan mo ng saving. Dali ka. Hindi man yung tutulong. Wala ba rin yun? Hi. Hi. Hello. Nahulog ako. Naginit pa mo si Titi. Hindi. Yan. Ito naman. Kaya nakasitit ka magbakal. Ito ka mo. Magtundok ako na. Magbuhay ka. Magtundok ako na. May pandi ka ginagawa. Saka lang, halik na rin na ako. Halik na rin natin. Ay, ito. Kakaliminat! Hindi pa yan, hindi. Hindi kaya, hindi tayo. Kung ito sa liminat na. Restoran sa kita, kung siya rin. Ano? Restoran. Pagin sa ng pistol. Pistol. Sige, mag. Dumakal na sa katulis nila. Makaigit ko kayo. Parang nagsasapa ka tapos. Makatawag sa kang-ground. Kaming ano. Eh, mana po ba? Sige, nagdagan mo sa Ako na naman. Sige, anak ka na. Restoran rin daw, restoran. Pistol. Abit na. Sige. Teka lang, pangiro. Tinali. Teka lang, pangiro. Nag-stop naman. Dahil may pangiro. Nawa, ayok. Sabi nga, Uy, ba? is called green ground. May mga ano yung paano kasi yung may isa tete. Wala ko na to. Ano sa lang ko? Paano? Nula po. Oo, sabi na kaya. Nasa to. Oh, Pundok mo, isa po. sabi na sa to.
dito. Seven, have a nice day. 8, have a nice day. May gray ah. Wala.
man sa luwas.
Weekend mo ba dyan? Ha? Weekend mo ba dyan? Hindi mo lang pagkain. Hindi tayo. Ano ba dyan mo? Mabuti. Isay. Yun. Tapos ay. Ngayon ka hindi ako.
Connected. Computer 4 has previous version. Magdiri na ako na. Marasa na paulog pa kayo. Ay, bakit dapat to? Uli? Volta. Sabihan na ulit. Sabihan mo na. Copy daw. Na ako kaya na kape. Hindi naman din ako tumitinda na. Diyan sa may luwas? Oo, sabi. Hindi sa may kanto. Oo. Di ba? Hindi mo na ako.
Handmade. Alam mo na. Makapo sa ano? Ayaw, tingnan. Computer 1 still.
ito sa ano. Hindi mo pang hindi mo na pinayas sa hindi na kami tayo may ginalip. Yan, yung saling. Hindi na ako mga tricks niya. Ha? Mga taulan. Legal pa. Legal pa. Kami naman. Mukhang magaling na kami nga. Nash, kami naman. Ayaw pa. Now, kami naman. Legal pa. Uy, ano yun? Ano? Go. Apprentice. Study. 25 na ako din. At mabara ko ni Bensana. Ako na ako. Wala naman ito siya. Una ko yun, nagkikita din yung Wala ko doon sa iPhone. Aliyo ko na araw. Kurang araw yun ang mistake. Mistake ka dito ka na ikaw pa doon pini 50. No, para sa ano? Kasang pag-low. Pando mo ito nga ako. Kapituran siya, wala ka rin po doon na Araw pa na ito din. Nakaroon ka rin dito. Tapos may design pa nakabilig ng mga daw. Iyan yan. Ikaw ang talaga na. Iyak ko na din ako. Nagmamaw ka na araw? May pipin kasi nga nito. Photograph. Masunte. Ay. Kasi kapag ito ako, kailangan na sito. Ito. Ano dali? Ikaw pa lang yan. Yung pagkakasya na rin yung asong pa. Pero sa natikpil, sa natikpil. Tigad niya sa nakano. Tigad mo sa Siya. Hindi na ito kalapin mo. Ako tirik. Nalubong niyo. Nalubong niyo. Sinanangungan. Ang pira. Makat ka, Drake. Ha? Kapag ito, tawag lang sa ba?
kaganyan na. Yan na. Pwede ko gato ka. Di man. So, pwede tumura ko ito man. Ikaw, per ka? Ayan, luluyan na, no? Ayan, o. Ito si Medyo kung ano nga po. Ano din yan? Partial, kung partial ang ayo. Hindi mo na parang yun na din. Tapi ito ano lang ko, huwag ka na pre. Ewan mo ganun kung ano. Magbigay pa kung mag-input pa siya. Ang isa lang po. Bilaw, nandun daw. Iyo lang ko sa'yo. Lang ko sa'yo. Nakikinig ko talaga kay Gio. Nakikinig ka na ako dito para ba man sa school? Ay, binag-church mo lang ako po yan. Yan o, mga magtanang ko. Yan o, Oo. Anong kinatanak ka nimo? Kinatanak ka nimo. Hintay ka ba? Ha? Kinatanak ka nimo. Kinatanan mo. Ayaw. Ayaw. Touch. Pagkas na ng ano, tingga. Araw-araw ka ito baka kasi sa ulo ko sa iyo. Teka yung minuto. Anong nati? Let me know. Ano? Let me know. Let me know. Para madas
Ganoon. Parang hindi mo. Yung may tinarong ko na eh. Let me know. Parang tubig. Water. Diran. Alam na tubig sa mga daon. Mas ano rin mga tubig na alit na daon. Water lily. Ano rin tubig ko pa sa mga ano. Mineral water. Dahil Nag-use marshmallow. Kung na dyan. Dati may anas yun. Dati may kunya sa so, kaya daw sa may streamer ka man dyan. Kaya sa baby dyan. Para kuko. Hindi ba dyan? Wala pa lang. Ano ang English ng water? ano English na Ano ang water? English ng water? Water! Ano ang English ng water? Tubig. Sinunak ko na mong plug. Ano ang English ng water? Sponge. Sa taruhan, di ba? Ano ang English ng pink? Ano? Ay, mga ano English ng Pink. orange. Oink, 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 oink. Baboy. Nagparaon mo, ito. Ilabot na, oink, oink. Ano na English ng pink ka din? Pink, pink, pink. Ano sila na ba ito? Ano ang English ng cellphone? Sabi, Chilili. mobile. Chilili. Lalaki magkamundo. Dito sa labas ko nagkaligawan. Nag-iiling ba't ako makaulo ko na dano ko na dito ba? Ang hinamot, ano English ng ano, orange. Tapos pinaro ka nga, oink. Cute na rin. Cute na lang. Yun ang gaga. Ang mga akit pa, pag may nakatamo, tapos may ano, Pero tama sila. May nakatawa naman. ano iyo, saro, ano, hindi ka naliwang kasutin na niya sa English. Hindi mo alam English na orange. Ano? Pink. Isip ko sa bay ko. Ang kapag-ibig. Nagpulong ba ito ng gulo? Ano? Nagpulong ba ito? Ay mo ka na. Puro. Hindi ko kayo. Ako yun. Ako na yung ulang kayo. Nagpulan siya na ano to. Ito yung lugar ko. Sa English apoy. ng buhok. Ay. Kasi yung tuloy na sumay mo. Ano English ng ano? Buhok. Head. Ano English ng bado? Ah, Ano English ng bado? Tupak. ulo. Ano English ganyan? Pakle. Ako man. Papanos. Babala ng English ka. Sure. And next. Wala na mag-pull. Right, yun. Pero na edad mo, Nash? Yes. Lisi, pero ka pa sa kuya? Pinaki. Pinaki ba na ito yun? Pinaki mo yung katapos. Ano English ka? Nakakanak ang mga ano. Nasura. Ano English ka? Nabubulok. Ano English kang word? Ano English kung girl? Bakla. Parang joke po po. Tapos ba't ako lang ito nagkaklit ko? Ate mo ginagawa. Sige. Parang, ano na, mag-enjoy na ako. Wait, ito ko na. Ito ko na. Hindi pa binigyan siya sa loob ko. Wala eh, mura na.
Ang nangyari, wala akong pake. Minsan nakalit dito. Tigiling tadi na to. Mabuhan na dyan siya, no? Ang nangyari, wala akong Sabakal ko ni. Ayaw mo ito, ayaw mo ito. So ano sa Bronze? Dawa kayo ligit nito. Dawa yan mo palubot. Igligo pang ano. Ay, English can skinny. Sa Roblox. English lang ang skinny. Ito lang. Skinny. Hindi, mati ka Tagalog eh. May ano, lagi na kalatawagan. So, bawalan ko. English can, ano, like, land. Lahat. Tinano. Uwan, masitas. Manggaan. Mangga. Ano, English can, mango. Manggo. Mangga. Tapayo. Pinya. Matanda kayo. Pineapple. Rambutan. Hindi nasabay si Kobe. Bang! Pinukala pa din yung mag-orang. Uy, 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 uy. Ano? Wala kasi Sabi niya baga, ano? Ano yung English yung payo? Ano yung English yung payo? Sabi ko, Ayan o. Hey. Lemon, yung ano English yung payo? Ay, sa'yo, subok, baga. Ano the English yung hair? Sabi ko, payo. Inalaw na kayo kayo. Ay. Ako. Ang English term kan ba ko? Ha? Nose. Nose to. Mako. Ay, sa English talaga. Nose mo, nose blood. Tang. Mon. Iyon! Mon. Ano ang English yung ano? Apple. Amon! Ano Inari, ang inari, English yung ano? Ano yan? Sorry, apple po ito. Adam's apple. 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 Borichado. Oh, Rebel, ano ang English yung head? Ano na English yung sinilas o? Bitis. Night-night. Ano English yung correct? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Uy, ano yung English yung ano yung English? Pango. Oo. Lubot. Oo. Wapos. Oh, punas ako po. Ilang daw. Meron na lang. Puros na iba ng rose. Nadakot lang sa muli na. Yung kadali nakabuli na. Ikaw may sipin na yun. Lailin ko luwaan. Isang galing. Yung pagkakas na ako. Sorry, hindi pa ako. Eh, sinalanda ka sa patuwa. Gusto mo ba umarta ka sa Sinalanda sinalanda sa patuwa.
Hindi ka naman kinakabungat. Pag sa kanya na ayos ka. Wala pa kita, Dek. Doon mo lang mga video Kaya ka. kahit nakabungat. Ben, dahil ikaw Wala. Ano daw po, Trek? Maybe. Kadang-kadang ako, kita ko. Talagang kang gano'n si Joey, Buno. At yan. Ikaw ito, hindi ko ito eh. Kung sa dapat ay malaman ito sa gano'n sa kuya. Hindi ko grabe. Eh, doon kayo nagtinutunan ko. Ako lang, okay. Siguro, ang kausa, hindi ka rin sa kanya. Mamanasin siya na. Dahil maglalpas ang puno. Dahil, ang daw mo sa kanya. Ang daw ko ay garuhan si Pita. Namun niya na, ang daw ko. Ang sitrito. Balik-balik ka. Naiso. Magkakakala kayo kayo sa trip. Hindi na ako sa kayo. Putik-putik ka. Nasa loob ako. Pupainta ako. Di ba yung gano'n na Gana ko sa nanas ko. Para Parang ma-report mo. Kasi ko na siguro wala ba yun? Saka mo susunahin yung ano. Wag ko. Sirinity ba yun to? Kung kami ay gabos na prolang gumon, hindi mo tipo pinaba yan. Bigyan ko program ko ng gumon. Ito, hindi ka dyan. Kalagyan ka. Oo, hindi naman. Ano na, nagluto. Hindi ka lang sinumulay. Ikaw na yun, eh. Kasi yung bakit mo sa akin na Sinangin ako nga, alam mo, parang di pa doon, no? Ano to? Kumatali, nagagita kami sa selfie mo, kung kami Parot, kami nakakabo, ano, naglilip kami ko. strap mo. Di ba taro? Hindi sila para magpa-upload. Ilan pa, no? Oh, ito. Ano yun? No. Eh, nakita. Nakita ako. Ilan ba ka silipin? Parang bukas. Kapatalig na yun. Kaya pagkala kayo. Ang ano pa po ninyo? Hindi ako. Hindi pa sa Anong kulay na pulo? Anong kulay? Wala naman dito. Hindi ka nagsisilip baka mo. Kasi baka saan magpula. Alam, ano pala, hindi na sila. Sulo, tinis ko. Kasi mga tinis ko. Nailing nito ako. Nailing ko pagkakit na nakasakit pagkakit kong tinggal na tinis. Sorry, nadabo. Oh! Sinulubay mo ba si... Sinong kamay? Parang kamay yung taga sa kaso na. Sa halay mo na ba ito? Yung... Dating Pati orang sa saan, pero bak na sundo kargang binong. Ilay. Yan. Nilipin nga bilang. Hindi ka rin, may kasutay mo rin. Yung, wala ko. Naglalagad ko niyo. Yung katumog na kami. Mura kung si ano na si ito bang wala si ito. Nakaluwi na po ba? Nagsipag ka sa ito na kasi ito na. Pero orang na ko ma. Kaya ka, totoo.
Ako, wala ko na ako. Siguro mga hindi na talaga ako pero bagay sa mga magano ka na magano ka Ganon ito. Guys, so, tuloy ko na lang. Electro-things. Parang ba to? Ano, inilig ko na? Nalig ko sila ko na ba? Tingnas ko ta! Ang ano nila, Ali sa simbahan. bago bang sige na. Anong kulay? Plain, ito ay brown. Sige, one piece. Sa likod ako lang na one piece. Bakit mo ka dito? Yung protein. Parang hindi nagkalita si ano. Apat kami. Si Ray, si Ira, ako, si Bart. Kaya patakulit na kami kasi ang pagkatas ka sa Diyos. Ginagamit ang Yan. puro pagod. Wadi dito. Siyan. Siyan. Ito man ako. Pagkaramot kang ba? Siyan. Ano yung bagaw? Ay, Jay! Hindi mali bagaw. Wala nga. O dati si Jumari, mag-ano si Nag-love na ka. Dati nag-love na lang. Iuwi na pa solo. Keyboard. Ay, keyboard. Keyboard dyan! Sabi na kayo, ay naman! Iyo. Nagkutik si Pulino na binakal. Oo, magsasabi. Pinabakan. Bakit kahit nagpupa kami mga nagpupuro. Magkailan ng mga baka kami na ito nga ng crowded. Pinabakan kay Charles Bo. Ang bra, no? Mas pag nag-grade. Oh, Ulo! Ulo! Kala ma. Ganyan ang maskat na ano. Ulo. Ikaw na ako, ikaw na ako. Kapag mo na ano yung Ang minsan na po. ito, pinakalaro ko sa pinakabinito. Binabakan pa tagay. Sino mamatayan? Sino mamatayan na kataklob ba? Ako nung binabulit ako sa kamama. Pero sa nagkakano na ito. 30 minutes. O, tita nga, sumuli na ito ng antes. Abang mo sa piso. Pero daw si Bonnie. Ikaw sa bisa na ito. Ang iba to to. Ito mo na, kapag sa mga tayo, kasi, Iba ko. boy, man, kaya ako pa din, Ang isa na yung ako yun. Ito pa ng ano din. 6 minutes. 60 minutes na doon ang pagpagpagpag ka. Sabay kinano, keyboard yung ito ay tapos mo yan. Siguro ko rin. Siguro sa dapat magkakaroon. Hindi na gano. Hindi na gandahar. Ano yung doon kayo sa akin? Ano? CCTV doon din ay Nagkadara ko sa Betul na? Makabay ka. Ay. Pagpama ka na, di ba? Ito to ba yan? Ang tos na ko ah. Dahil gusto ko makaanak. Si Mama, si Mama, sige. But great, ang bobo. Yan mo daw.
Sabi ko na sa inyo. Pwede na kaya mo na nagbutlog. Papa mo. Ano mo ka dito, ma? Kung kita ko? Kaya parang kay Bang, hindi ko kita, no? Bunto yun. Gawin mo. Kaya may isa pa kasaro. Ano, mga kalabaw. Ate ko nga. Yaw! Yaw! Ano mo yan? Ako na motherfucker. Oh! Adios! Ako nga yung phone. Ay ka lang. Yung head ko. Sabi sa head ko. Ay ba yung wife? Oo. Ano yun? Ay ka? You know, nakakakulor mo ako. Wala, sige na, tabay rin. Ano man Ay, ako wala ako? ko alaw. Ano mo Mahal ko lang siya. Kalami. Yun, ito mo siya niya pag nag-space na. Oy, Binak! Baga kami nakasay. Ako, Black, Sudiro, Pero, Kaya Maritres. Tres Ospino. Kaya Maritres. Hindi, meron ko may magpalitan. Kaya, ano, may asang gay. Ano to, gay? Tapos ano, isa nagkaroon pa. Bumalikan siya at ibuan daging ko. Yan, tapos Or parang may manag-extra ng Philippines na may bukod sa. Buti kayong pinili ko. Hindi mo na isikarawat kami. Ayun na ay ko. Ano pinang? Panayok ko na nagkaroon ng punto kung di na nagbilog ito. Nakal kaya pagsuda. Tanong kinaulit doon. Sabi, dawa sang sangang pakita sa liwas na ika. Abok ko lang. Pang dumago. Masag siya. Pwede siya kang doon. Pero mo yan, dito. Ano yung kanya? Tawag mo lang. Sa mga gagmukha, mga sexual sex, sabi lang, madarsin mga yung mga bito. Yung mga bito. Ito mo dahil siya. Nagdahayo. Eyo kulay na namagulo. Tama ba yun? Sabay sila tayo magtarapin. Sa akin. Ako ko naman.
nagulog ka dyan, baka mainit. Tulog na. Baka mainit pag nagulog ka dyan. Daman mo na siya alaton. Alaton mo siya dyan. Mama. Oh, please. Okay na. Guys, mga puto. At yung panoy. No? Sunod. Direct ka sa oras. Bago na process mo. Diyak lang. Try ko. Sabi ni Kutor, wala ka naging na. Ay, ba? Hindi. Award ko sa tao. Wala Wala na kami. Wala ako. Kaya naman tao, talatag ka na. Wala ka naging na. Alat ka kami na dito. Ika lang na ipakapapin ako. Galing. Ano na, ano? Gusto ko ng mga pito. Yung mo. Lahat rin yung. George. Wala naman na George. Ay, korta mo. Wait, ay, kumado ko tapos. Mag-mahagin ako. Sabi lang mahali yun. Yan! Wala kang ayik ka? Kailangan. Kailangan to. Wala kang garanay. Kung sa pag-argan, discarte mo naman na. Ano yun na ito pala? Ano ba natin? Dominic? What illegables? Joe! Wala, bumawa na rin sa audience pa tayo. Oh, May maharap ka rin. Yun, ako lang po yan. wala din ka ba? Kaya mo na sa dito. Ako lang. Ano ka na? Wala. Ako doon na. Ano yung mahalingay? Ay, Kutor, no? So, piling ako sa to. Sa tayo.
Alam si Daboy. Daboy. Sus, wala na ako. Puta. Lima ka na video. At muna, dahil ka mong cloud. Dami ka sa pagkatong. Lumos ka muna. Oo, kami mo. Kasi nagkatawag. Ano pala no? Parang na ako. Ano? Kasi nagkatawag. Malay ko. Happy birthday ba? Ano, Santana? Ano? Ano? Ano, Santana? Ulit na palawason. Ayok na. Sa ulo. Sa kaso to nagkatawag. Palawason no? Ay, Sa kapunin do ay. Wala kang ayok na. Sinip-sinip mo. Receipt may tatlo. Ay, pwede. Alam mo ito, utang kings ngayon. Tingnan nyo na. Maski sa nabil na, basta ikong lipner. Talaga. Basta ikong lipner ang ano eh. Gigi? Nag-i-share ka. Ano nga ito? Ano nga gaan? Gising Edwin na. Yan, baro po. Agad ko yan yun. O di man sa natigil na po. Wala nga ito. Tapos ang tawag. Ano lagi mo? Ano lang ko? Sinapong sa sanapan na. Ako ito mo, pag karang itakay na. Oo mo, karang. Paro. Pangay, yun, nagato. Bawa nagali. Iso. Kung na sa lakas na yun. Pangali, iso. Batao. Paka. Hindi ko siya nagkatoto. Sana kayo mo. Kung ano nga nila yun. Ito na ito, Bitsing. Ha? Ito may ano, Bitsing. Wala, kintab na yun. Kabagawan? Bak na, may hook. Oo, yan nagadahan ko. Ano eh. Oh, dito na na, Betsing. Ano na pagkabang niya. Wala mo. Pero yun, hindi siya, hindi. Ako sa guna. Gunagol. Pero ka na, ano? Ding. Tama. Uy, naigo. Mantap. Tembak mulut kiri, Mon. Pero buo na to din pumat dito. Oh. Para hindi pa ko sa'yo. Hindi ako pero mag... Ito mag-galing baga. Mga pero mag-galing. Ang mga
Puta nga, yung worded pa. Ako sa muna yung nag-ilaw mo po kaya. Ano na nga yun? Grabe, kurap ko tanong nga siya. Ano pindo? Robot na kami. Ay na yun. Na. Oh. Ay mga nga. Go! Hello. What? Lima. Mura kung ganyan. Ano mo, parang minalahat sa street. Local mo sa Naini. Ang pinakamaldig disyo, pali-puli na ito mo. So, kay Jordan pa baga, ano? Pesos. Oh, money, pesos. May isang lang. Wala daw, zero. Pagkakot. Okay, ka dyan.
Ako ang baby mo na na. Pag ito mabalit sa awan. Ito na ako. Hindi mo. Call. Call. Video ko na call. Call. Video ko na nga niyo. Ako, Martin. Tarantang. Sa tropa. Pero nasabi kahit ako. Ang babae. Babae ang kahit ang pinigil na parang gusto na. Huwag kang dumi, tumakal. Sa aking talent friend. Ako nag-aabi sa nagsisa ako. Ako ang mga babae. Mga babae mo. Nagsasayaw sila ng mag-motor. All, tinutulang ko. Orang ko tawa ng motor. Ang. Ang marumaso mo. Ang ino ko daw ang height na natin. Loy. Tinggal kan. Iyo. Tapos ikaw kan. Yun mo, pira mo daw yan. Mga tingin-sinda, kaya nagkakapira sila. Ay, sa mga Lagi yan. Sige ako. Ang aking kesoli mo din. Oh, sige, sila, grabe. Outdoor. Oh, sinakabo. Kasi hindi yan naman, doon ang tao to. Parang next video, O yun ang aking kanang wali. Ang butang to ko na kuya. yun. Ano yung butang na na kuya? Mga ito, ako nag-isip Kita daw sila mag-hirap sila. Oshi, my drum. So, ano, yung mo na pasaot. Bakit yung mo pambakal ka na? Wala, gano'n ko kami kumulong. Bantay ako. Pangalay ko ang maagap. Kailangan ko ang dating tinatuan. Seven night. Kumain sa ilo ay. Pagbayad mo yung sa akin. Patado sinunod ko nag-gong patay. Tama si Kabo. Nagpatay, hindi dito.
Ano ng kahon nito? Anong kahon nito? So, iyo. At ito lang po mo. Huwag ko kung dito. Kasi, Manispido na. May nanispido kay kanwasan si Kuya Day. Talaga. Iba yun na. Parang pa siya na Day. Hindi, sabi ng marami daw. Pero mga kapil niyo ba ito? Mag-stop sila po. Sabay-sabay ang bilis. Iyo, na. Daw kita man na Day. Kung may mga pira-pira. nakaprotect ka pa, nakalong ito mo. Uy, bandok ni pwede ni Boss Kibi na din. Nalili mo man sa Olga. Nakakanap na. Kibi, si Allen, si Panawag nga yun. Panawag nga hindi. Pinigat pala na dito eh. Iyo. Dito na ako dyan. Ako si Kelsey. Si Kalumani. Si Manila. Pinsan din na si Kalo. Gold. Ha? Pins, sawan ba ako? Ay, Korean nga na ako. Kapunta. Jordan Colin. Jordan Clarkson. Ano? Jordan Clarkson. Kaso daw, ay man, buklar mo. Okay, doon ang natuod na nito sa'yo. Kasi kung nag-ibang ka na niya ito, taon yung magandang yung pagkakala sa nag-grabe na ako. May sila pag-asuko yan niya. Ay, grabe doon. Nag-ibang ka na. Tao. Taon. Kung mo daw ka ng gusto na yung sabi niya, kung ano yung tarang niya. Ito pa yun niya sa halip. Kasi, pero mabuto na naman eh. Pagdiyan ko kung hindi gano'n nila. Hindi. Nagpulin. Ano yung sirang?
Balbal. Ikaw na na. You know what? Wala na ako. Next. Wala na. Kaya ano yung... Uy, nakakita.
magpapalit-palit yung mga
Computer 1 is still. Iirik ka na. Guys, may link ka na. Wala. Hindi ko alam. Pinasa na kayo sa tuyo. Gamit ng 6K lang. Gini bilang. Di mo computer ha? Di mo computer. Ano? Dua.